habag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Tayo po ay pinagpala niya, mga minamahal. Kahit sinasabi ng ating binasa, karapat-dapat lamang, mga minamahal, na ating pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Na bilang pasasalamat, tayo po, mga minamahal, ay dadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, na sinasabi ng mahal na Pinoon, huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen? Kailangan tayo, mga minamahal, araw ng pananambahan, dapat ang bawat isa sa atin ay narito upang pasalamatan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos at tayo magpupuri, mga minamahal. Amen? Ang nais na pasasalamat ng ating dakilang Diyos, hindi lamang yung sa bibig ng gagaling, mga minamahal. Amen? Hindi lamang sa bibig, ang nais ng mahal na Panginoon, may gawa, mga minamahal. Amen? May gawa. Kasama sa pagpapasalamat ay ang pagpapuri sa ating dakilang Diyos. Amen? Pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, amen? Kung meron man tayong mga problema, meron tayong mga karamdaman, mga minamahal. Amen? May mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri, narito ang kalutasan ng lahat ng mayan, mga minamahal. Amen? Sapagat ang puno, kapag nagpuri, nahuhulog ang mga tuyong dahon, maging mga tuyong sanga, nahuhulog yan, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo magpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal, anumang problema, mga pagsubok, karamdaman, kahit gaano kalala ang karamdaman, kahit gaano karami ang problema, kahit gaano kabigat ang mga pagsubok na pinagdaraanan ng bawat isa, mga minamahal, kung atin siyang pupurihin, mga minamahal, lahat ng mga yan, mga minamahal, amen? Aalisin ng ating dakilang Diyos. Pagagalingin, amen? Bibigyan ng kalutasan, mga minamahal, amen? Patatatagin ang bawat isa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Ang nais na pagpupuri ng mahal na Pinoon, mga minamahal, amen, na sinasabi ng banal na kasulatan, aklat ng mga awit, amen, Kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, kapag ang bawat isa'y nagpupuri, mga minamahal, amen, hinihiling ng ating dakilang Diyos na magkaingay, mga minamahal. Amen? Magkaingay sa kagalakan. Ibig sabihin, mga minamahal, may tunog, mga minamahal. Amen? Gagamitin natin yung ating mga labi, mga bibig sa pagpupuri sa ating pong dakilang Diyos. Hihiyaw, sisigaw ng mapapuring awitin, mga minamahal. Amen? Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Amen? Huwag mahiya, mga minamahal. Amen? Sapagkat ito'y may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Ipapalakpak natin yung ating mga kamay. Amen? Yung ating mga paa, ipapadyak natin. O kaya tayo tatalon, lulundag, lulukso sa kagalakan, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? At tayo po, mga minamahal, bago po tayo mag-alin mapapuring awitin, ang lahat po ay inihiling na tumayo o kaya po ay lumuhod. Itaas po ang dalawang kamay at ipikit ang mga mata. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O di kailan mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat muli, malapay noon, sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa amin. Kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo, malapay noon, na pinagkakalog mo po sa bawat isa, lalong-lalo na sa iyong abang lingkod, malapay noon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, malapit noon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, malapit noon. Ano mang nasambit ang aming mga labi na isip, nagawa na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kabagan mo po ang bawat isa, malapit noon. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapit noon, bawat yung tunay yung banal na gawain sa araw na ito. Mula po sa mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader, mga beloved assist, malapit noon. Langisan mo po mga malapit noon, mga magte-testify, ang mga beloved testimony leader, ang mga kukuha ng magpapatuto, ang mag-assist sa magpapatuto. Langisan mo po malapit noon, hallelujah, ang mga
papuring awitin, mga espesyal na awitin, iaalay para sa iyo, malapinoon. Langisan mo po malapinoon ang mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Adults Choir, Beloved Children's Choir, malapinoon. Hallelujah. Beloved Youth and Singles Choir, malapinoon, na ibuhos mo yung matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Puspusin mo po kaming lahat, malapinoon, ng Santong Espiritu. Patuloy kaming lingapin, malapinoon. Hallelujah. Ipagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, malapinoon, ang tagumpay sa araw na ito, malapinoon. Langisan mo po, malapinoon, ang mga mag-exalt ng giving. Hallelujah. Pagpalain mo po yung mga matatapat na mga anak, ibalik mo po ng billion, trillion times ang papapala sa bawat isa, physically, materially, spiritually blessed, malapinoon. Langisan mo po, malapinoon, ang yung mga pinagpalang mga ngaral sa araw na ito. Ikaw po magbigay ng mensahe, magsilbing pagkain na amin nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, malapinoon. Buksan aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ingatan mo po aming mga minamahal mga kapatid, malapin sa paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain sa araw na ito. I-provide mo po kalang pamasahe, kalang sasakyan, malapinoon. Alisin mo po ang mga hadlang sa kanilang pagdalos sa iyong banal na gawain, malapinoon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin po munang awitan ng ating dakilang Diyos ng isang malumanay na awitin. Amen. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, magningning bawat umaga. Magmula makilala ka. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay
O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan, maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with that Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I live for Jesus day after day. I live for that in Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit
will lie awake. I'll live for that season, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my head up unto thy name. I lift my head up unto thy name. My lips shall praise thee, that will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds that fill the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Here's a faithful friend, such a faithful friend. I could count on Him till the very end. Those storm clouds that in the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He
Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, in the sheep of His heaven, just a sheep of His hand. You laid your hands, mighty Lord, on the reins. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the rain. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. More to be desired than gold, yet much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eye. More to be desired than gold, yet much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The fear of the Lord is clear, enduring forever. The judgments of the Lord are true and righteous altogether. More to be desired than gold, yet much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. More to be desired than gold, yet much fine gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. Forget to love the world that He gave His Son, that whosoever will believe
For God so loved the world that He gave His Son, that whosoever will believe in Him should not perish but have an everlasting, everlasting life. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the old Lord do I lift up my soul. And to the old Lord do I lift up my soul. Oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Yelling on that way, only be ashamed. Yelling on that way, only be ashamed. Oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Show me Thy way so long. Teach me Thy path so Lord. Oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Remember now the sins of my youth. Remember now the sins of my youth. Oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Give ear to my word, O Lord. Consider my meditation. Oh, hearken unto the voice of my cry, my King's and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look out. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King's and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord,
Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only do it one those thing, only do it one those thing. Blessed be the glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only do it one those things, who only do it one those things. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. All great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sight of the Lord, the city of a great King. I don't ask the Lord to lighten up my burden. I don't mind the trials on earth that I go through. Beyond doubt, I want to prove that I'm worthy. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials on earth that I go through. Beyond doubt, I want to prove that I'm worthy. Oh, yes, a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, forget me not, don't pass me by. Oh, there must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Just a little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted. As the time goes by, the love in my heart grows. If it's asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, forget me not, don't pass me by. Oh, there must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Ooh, just a little spot in heaven close to you. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul.
Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can take. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can take. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's before. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can take. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can take. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. If you asked about my fortune and would like to hear me more, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning
me to. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much again back speech, but there's just one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. His love for me, His suffered and agony, His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in you, I trust in you, and I love you. My Lord, behind the tears, I always long for you. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is a secret of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. His love for me, He suffered in agony. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in you, I trust in you, and I love you. My Lord, behind the tears, I always long for you. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is a secret of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the secret of the Lord. You are my heaven, all is forgiven. I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever. I will live for you. I was defeated, sprinkled with graces until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I waited so long, man, it's so I was strong in not loving you. My name is Jesus. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I still belong deep down in my heart. And no wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the world when I was feeling round. You stopped the spinning, give me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a circus, since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me live your word. Well, I waited too long, buddy, so I was strong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited too long, now I still belong deep down in my heart. And no wonder why I didn't love you from the start. Now my soul's are very clear, my fear is standing here. Everything seems to black and white. Yes, I saw your
took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited too long, now I see you belong down in my heart. And no wonder why I didn't love you from the start. Heaven, all is forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled and crazy until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I waited so long, man, and so I was wrong in not loving you. My name is Jesus. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited too long, now I see you belong down in my heart. And no wonder why I didn't love you from the start. When I first fell in love with Jesus, I gave him all my heart, and I thought I couldn't love him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley we're within, and he makes me know I love him so much more than I could give. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what I love it with my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through its valley and its rise. There's a shoulder that I lean upon as I face another mind. There's a love that I can depend on, it's rest and you will stay. And with the love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what I love it with my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost which given unto us, and to us. But God commended His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost which given unto us, and to us. Nang aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay naramdamay kumagaling. Kapag ako'y nagkamali, ang Kanyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig ang puso ko'y
paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y bumipintig. O kay Jesus umiibig. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilan ko, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Ako'y magpupuri, ako ay sasamba sa dakilang ngalan ng Panginoon. Ang kanyang katuwiran, ang kanyang kabutihan, nagbibigay kasiyahan sa puso ko. Purihin siya ng lahat ng nilikha. Purihin siya ng may galak, ngalan niya'y itatanyag. Ang Diyos ay kahanga-hanga, dakila ang mga gawa. Purihin siya't pasalamatan, purihin siya. Ihahayag ang kadakilaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya ay batong kublihan, ang matibay kong sangulan. Siya ang Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Purihin siya ng bawat labi, purihin siya. Ako'y magpupuri, ako ay sasamba sa dakilang ngalan ng Panginoon. Ang kanyang katuwiran, ang kanyang kabutihan, nagbibigay kasiyahan sa puso ko. Purihin siya ng lahat ng nilikha. Purihin siya ng may galak, ngalan niya'y itatanyag. Ang Diyos ay kahanga-hanga, dakila ang mga gawa. Purihin siya't pasalamatan, purihin siya. Ihahayag ang kadakilaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya ay
tukublihan ang matibay kong sangunan. Siya ay Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Purihin siya ng bawat labis, purihin siya. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espirito'y pinalayan. Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami magpapagod. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ingalay. Purihin at sambahin siya ang gamay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awitin makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awitin makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag-ibig yung nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, ibig na inahawi, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. O kay sarap tumawid, awiting pangkalangin, puso mo'y umihindak sa tuwa, sa ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong
pati ang sa langit sa tuwa, tagalang ligaya. Mga witing makalangit, na hindi kayang tumbasan. Ano mga witing makasanlibutan, ang buhay na binuot ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, tagalan, ligaya. Mga witing makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga witing makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, mula nang si Jesus ay makilala. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city and sea, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world go, that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaim it on the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world go, that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, good friend to a friend, singing angels long ago. They proclaim the Son of God to the shepherd down below. Oh, Jesus came and went away, the sound that were within. I will to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop, hallelujah, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world go, that Jesus is coming soon, very soon. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap at lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap at lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay.
Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamay pinagaling, kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan man ako, at sa'yo'y walang mahitatago. Ang kalangitan ng iyong luglugan, kung daigdig man ang iyong tungtungan, sa lawang at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Tataas sa asang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Narapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakilang ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan man ako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan, sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! At taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakilang ka, kataas-taas ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos.
gawin ang lahat. Kahirap sa tingin ko, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, amen. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos, amen, hallelujah. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin ko, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobrang pagpapalay, tanggapin na. Pasalamatan ang Diyos, amen, hallelujah. Pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi bumubukan, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas.
magkailanman. O si Jesus ay narating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sa dagat langit at lupa. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit at lupa. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen, hallelujah. Handa ka naman, kasalanan ay waksi, sapagkat langit at lupa. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Di mo lumilipad, nakupuri, bulaklak sa parang, nakupuri ang alon sa dagat, nakupuri, ikaw ang tayong lahat ay magpuri. Bigay ng kalakasan, purihin siya, bigay ng kalakasan, purihin siya, bigay ng kalakasan, purihin siya. O si Jesus Wina, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Wina, bigay niyang kaligtasan, purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Si Jesus Wina, purihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Di mo lumilipad, nakupuri, bulaklak sa barang, nakupuri ang alon sa dagat, nakupuri, ikaw ang tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise, oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Halina't humawit sa kagalakan, purihin at pasalamatan, sa himig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't humawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, tanging daan at katotohanan, humawit sa kagalakan. Halina't humawit sa kagalakan. Amen, hallelujah. Salamatan sa himig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't humawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, sa daming daan at katotohanan, humawit sa kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, natuwa ang walang hangganan, puro ginto ang lalakaran, mga kristal nagtatapakan, ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, amen, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan, puro ginto ang lalakaran, mga kristal
ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, ang aking puso'y may kagalakan sa pagpiling ko sa ating Panginoong Diyos. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamang-amangan iyong ko. Hallelujah, tinangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa pagpiling ko sa ating Panginoong Diyos. Kagalakan, nag-aawitan sa mga kamang-amangan iyong ko. Hallelujah, tinangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, hawitan mo ang Diyos. Galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magbigay ka sa Diyos. Galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Galak sa Panginoon ay kalakasan. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Oh, the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. Oh, the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. If you want joy, you must sing for it. Oh, the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must dance for it. If you want joy, you must dance for it. If you want joy, you must dance for it. Oh, the joy of the Lord is my strength. If you want joy, you must shout for it. Hallelujah! You must shout for it. If you want joy, you must shout for it. Oh, the joy of the Lord is my strength. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Then Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Amen. Hallelujah. In my heart. Yes, Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart. Down in my heart to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart, and Jesus is in which in the stream. Flying high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Flying high in the sky, let the whole world know, and Jesus is in which in the stream. This is the flag that you fly in the castle
castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. This is the flag that you fly in the castle of your heart, and Jesus is the resident here. Like high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Like high in the sky, let the whole world know, and Jesus is the resident here. Love is the flag that you fly in the castle of your heart, and the castle of your heart, and the castle of your heart. Love is the flag that you fly in the castle of your heart, and Jesus is the resident here. Fly high in the sky, let the whole world know, let the whole world know, let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know, and Jesus is the resident here. Make a joyful listen to the Lord, all the earth. Make a joyful listen to the Lord. Make a joyful listen to the Lord, all the earth. Make a joyful listen to the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing, praise it. Make a joyful listen to the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing, praise it. Make a joyful listen to the Lord. Make a joyful listen to the Lord, all the earth. Make a joyful listen to the Lord. Make a joyful listen to the Lord, all the earth. Make a joyful listen to the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing, praise it. Make a joyful listen to the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing, praise it. Make a joyful listen to the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's the Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Give me that full joy, it's such a wonderful thing. I know my Jesus, I is the King of Kings, and at the sons of God, we live in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. He's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He give me that full joy, it's such a wonderful thing. I know my Jesus Christ is the King of Kings, and the Son of God, living in His word. Oh, this is Christ, the great I am. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, everybody. You children of the Lord. Amen, amen, say amen, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, hallelujah. Lord, shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Say amen, amen, you children of the Lord. Amen, amen, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, hallelujah. Children of the Lord, praise the Lord, say praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name
name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of. There's healing in the name, there's healing in the name, healing in the name of my Lord. There's healing in the name, healing in the name, healing in the name of the Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, oh how I love the name, how I love the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power. Where's the blood of the Lamb? Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, what a mighty God we serve. Yes, mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump. Oh, let's jump and praise the Lord. Oh, let's jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout. Hallelujah. Oh, let's shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. And that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. It's the Holy Ghost in my that's giving me your life, giving me your life, giving me your life. It's the Holy Ghost in my that's giving me your life. My Jesus giving me your life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, and bumping up his life, bumping up his life, bumping up his life. It's all over me, and it's bumping up his life. My Jesus, bumping up his life. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost in mine that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost
is mine that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up his life, bumping up his life, bumping up his life. It's all over me and it's bumping up his life. My Jesus is bumping up his life. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless his soul. Hallelujah. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless his soul. Hallelujah. Bless his holy name. Amen. Hallelujah. Thank you so much to the Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Pensus po lamang. Amen. Everybody shall praise the Lord. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Pensus. At dito po nagtatapos ang ating pong mga joyful songs. At ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa pangunguna po sa joyful na awitin para po sa ating pinakamahal na Pensus. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay na awitin, tayo po ay magtaas ng ating mga kamay. Tayo po ay manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Opo, nakilat mapagpala manabas sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pag-iingat mo sa amin, mahal na Panginoon Jesus, na kami po ay pinarating mong maluwalhati sa iyong banal na gawain. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa bahay-sambahan ito, mahal na Panginoon Jesus, na dito ka namin sama-samang purihin. Sa kalayaan, hallelujah, na kaya sama-sama pa namin purihin, pasalamatan sa mga kamanghamanghang ginawa mo sa aming buhay, mahal na Panginoon Jesus. Ta amin dalangin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga anak mo, hallelujah, na napapunta pa lang sa iba na gawain, maging dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa iba't ibang outreaches dito sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa iba yung dagat, magsagawa po ng overnight service, mahal na Panginoon Jesus. Kahabagan mo po ang bawat isa, provide mo ka ng masakyan, at paratingin mo silang maluwalhati, hallelujah, sa iyong mga banal na gawain, mahal na Panginoon Jesus. Kami po humingi ng patawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Sugasan mo po kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa unang panalangin na aming mahal Pastor Willistrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri, hadlang, hallelujah, sa aming pagpupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh Lord my God, when I in awesome wonder considered all
my Savior God today. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God today. How great thou art! How great thou art! When Christ shall come, we shout of acclamation and take me home. What joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God today. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God today. How great thou art! How great thou art! It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great
so. Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwina'y iniingatan pa. Minsan ay naghahari ang kalungkutan, at kung minsan di siya masumpungan, at sa aking pagluhay naalala kung kailan siya magpapaulibahan. Dilim ng gabi, unti-unting lumilipas, upang mag-iwan liwanag ng bukas. Ay isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naroroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin, at aking narinig ang bawat dalangin. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritu Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naroroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin, at aking narinig ang bawat dalangin. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwina'y iniingatan pa. Minsan hari ang kalungkutan, at kung minsa'y di siya masumpungan, at sa aking pagluhay naalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi, unti-unting lumilipas, liwanag ng bukas. Sa isang gabi sa aking pagdarasal,
Nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka ba'y naroroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan ba'y hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. If you ask me for an offering, I give it. If you want that sacrifice, I want to be. But my heart and I will leave it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commend my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to know your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Hallelujah. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have fleshed your holy word within me. The book of truth is living in my heart, written on its speech from the beginning. There's a call for you to play in my part. Here I am, and I long to know your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am,
sacrifice I wanna be. But my life is all I am, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I burn, gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I know to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Hallelujah. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Beautiful Lord, wonderful Savior, I know for sure all of my days held me your hands, grafted into your perfect plan. You gently call me, and through your presence guiding my mind. Your Holy Spirit teach me, dear Lord, to live on your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you're drawing me to yourself. Let me, Lord, I pray. Take me and mold me. Use me and fill me. I give my life to the Father's hand. Love me, you'll guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the Father's hand. You gently call me, and through your presence guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord,
ating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi akong muli sa puso ko'y maranasan, ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwing na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaalin mo ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Ikaw ang lahat sa akin, masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig.
walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Bakit nga ba pinupuri ka? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba
Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, ang pag-ibig mo ay tunay. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thought. Let's see if there be some wicked ways in me. Don't lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Don't lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thought, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy praise in righteousness. I will be satisfied when I awake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down through the years, you'll never fail me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Go down through the years, you'll never fail me yet. Oh, I'll never forget. When you cry, you answer me.
together, my love forever I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I've waited so long, but I knew I was wrong and I love you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you alone deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in a whirlwind that was speeding round. You stepped the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and ever, let me live your word. I've waited so long now, I see I was wrong, and I love you. It took me some years, some pain and some thirst, that you pulled me through. I've waited so long, now I see you alone deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya ay laging pamamalas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan. Hanggang siya ay nangako na hindi ka niya iiwanan. Manampalataya siya'y nag-isang paglaan. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot ng papawin sa'yo. Ngayon nga'y kaguluhay naganap na sa ating paligid. Pangabay dumadaloy sa puso, ito ang siyang dating. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso, kaluluwa. Ang takot sa puso ay kanya na napawin sa'yo. O kay sarap umawit, awiting makalangin. Puso ko'y umiilag sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-dama ko sa ginaawi, nabubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hati na hindi kayang tumbasa. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hati na hindi kayang
basahan. Ano mga awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masigla at masaya, magmula lang si Jesus ay makilala. O si Jesus ay babalik na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tugon. Kung sabihin natin sa iba, Upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaping hukuman, si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tugon. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaping hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong kanan, doon sa syudad na hindi nalulumad. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. The people don't understand it, Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling and it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting, Jesus made me whole. The people don't understand it, Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling and it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamantas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At saka paindulutan po natin, beloved Lord and Preacher, kay Buboy Nir. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa limang magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Strada Almeida.
At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda. At ganoon din ako ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher kay Buboy Nir. Ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Bainzir. At ganoon din sa mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, kung meron po tayo minamahal, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, members of the Lord. Hallelujah. Tunay salamat sa ating dakilang Diyos. Labos tayo muling pinagpala natin pinakamamahal na Panginoon, na minsan pa muli tayong pinagkatipon, minamahal sa gabing ito, minamahal upang purihin, sambahin, sa Espiritu katotohanan natin dakilang Diyos, hallelujah, ang ating buhay na Diyos. Walang iba kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Tunay na salamat sa pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At manamahal, maging lalo po sa kapakanan po natin manamahal na bisita, tayo po idadako na po minamahal sa mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, na kung saan minamahal ito po ay mga personal na karanasan ng bawat Kristiyano, na kung saan minamahal dati-dati ng gabing napakagulo ng buhay. Miserableng buhay, nandun talagang walang direksyon ng buhay. Nandun minamahal talagang dati na talagang wala nang, sabi nga, walang direksyon ng buhay, ang dating parang wala nang silbi, wala nang halaga ang buhay, minamahal. Ngunit talaga minsan, minamahal, andun ang grabing pagpapala, dumating ang grabing kahabagan ng Diyos. Nung tayo kinahabagan, pinakamamahal ng Panginoon, nandun, minamahal, talagang lubos na pinagpala, tunay na kapahingahan, minamahal, ang binigyan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga po ng banal na kasulatan, come to me, doors heavily laden, and I will give you rest. Andun, minamahal, talagang tunay na kapahingahan ang binigay ng ating dakilang Diyos, na kung saan, sapagkat para sa kapakanan natin mga minamahal na bisita, dati-dati po, ang kalimitan po sa amin minamahal ay mamamatay na po. Talagang nag-aantay na po ng kamatayan, ngunit kahabagan ng Diyos, dahil sa kabutihan ng Diyos, hanggang ngayon bubilan ng ilang taon, minamahal, hanggang ngayon buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos. Mga iba sa amin, minamahal, nandun minamahal, magpapakamatay na minamahal. Ngunit nga doon, ang grabing kahabagan ng pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Meron ba sa amin, talagang na doon sa grabing gulo ng buhay, papatay na, at grabing problema, mga bisyo, mga adiksyon, minamahal, hallelujah, sa mga gamot, minamahal. Ngunit nandun, minamahal, ang grabing pagpapalang Diyos, sila binago ng pinakamamahal ng Panginoon. Tunay na ito'y napakabuti po ng ating dakilang Diyos. At talagang ito po, ang paghahayag na to ng mga buhay na patotoo, ito'y kalooban ng Diyos. Sapagkat sabi nga ng banal na kasulatan, talagang atin daw ihayag ang lahat ng mga bagay na ito dahil ito'y mga kamanghang gawa ng dakilang Diyos. Ito nga po, minamahal, kaya po tayo binigyan ng mga bagay na ganito, minamahal. Ang purpose nito, para tayo maghayo at ipamalita sa buong mundo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Dahil sabi nga po, minamahal, sabi ng Mateo 24:14, ipangaral ang ebanghelyong ito ng kariyan sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng bansa, at kung magkagay, darating ang wakas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ito po ang purpose ng ating dakilang Diyos. Kaya tayo binigyan ng napakaraming patotoong yan. Araw-araw, napakagrabing mga himala. Dahil yan ang plano ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, ang bawat kanyang mga anak minamahal, talagang hahayo minamahal. Talagang dapat ang Kristiyano ay hindi manahimik minamahal. Lagi natin tatandaan, ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, kung tayo daw ay mananahimik, bato ang sisigaw. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya minamahal, hallelujah, ito ay purpose ng Diyos na talagang ating talaga ihayag ang kanyang kabutihan minamahal. Kaya inyong makikita minamahal para po sa ating mga minamahal na viewers, maging sa ating mga minamahal na bisita, ang mga tumatayo po dyan ay hindi po yan drama, hindi po yan scripted minamahal. Yan ay purely gawa ng dakilang Diyos na kanila binabahagi simula na sila makakilala sa dakilang Diyos. Para ating mapatunayan minamahal, maging sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga beloved viewers, magpabautismo po kayo, dumalo kayo, maglingkod kayo sa dakilang Diyos. Isang araw, kayo po ang tatayo dyan para magpasalamat sa buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi po ng kanilang mga buhay na patotoo. Ang first 5 po minamahal sa ating mga beloved brothers. Amen, praise the Lord. Una po ang ating beloved brother Norman Intrala.
Ang pangalawa po, ang ating beloved Brother Sander de los Santos. Ang pangatlo po, ang ating beloved Brother John Carlo Rosario. Ang pangapat po, ang ating beloved Brother June Sabangan. At ang panglima po, ang ating beloved Brother James Milan. Yan po ang ating mga first five po sa ating mga beloved brothers. At first five po sa ating mga beloved sisters. Ating una po ang ating beloved sister Norma Binluan. Pangalawa po ang ating beloved sister Abilina Rosario. Pangatlo po ang ating beloved sister Jonalyn Milan. At ang pang-apat po ang ating beloved sister Lydia Tawaran. At ang panglima po ang ating beloved sister Mayan Bakuyag. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Mangyari lamang po ang ating mga minamahal na kapatid na nabanggit. Mangyari po minamahal ay maghanda po minamahal. Talagang manalangin minamahal upang talagang grabe pagpapala ng ating dakilang Diyos. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Norman Entrada. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pastorod po ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako rin po ay nagpapaabot ng bibling paggalang at ang palagi ang hindi natin malilimutan mga aral turo ng ating pong mga magulang sa mahal na Panginoon, ating pong beloved mahal na Pastor Will Estrada Almeida. At maging sa kanya, maging sa ating pong beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Ganoon din po sa buong angkan po ng ating pong minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, beloved Almeida Children. At ganoon din po sa ating pong mga minamahal na beloved mga manggagawa, sa ating pong beloved Order Preacher, Kuya Buboy Nir, may sa kanya pong mahal na anak, beloved Ate Baines Nir, ganyan po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran, baguhan datihan, isa pong mapagpalang gabi na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuli, nagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil isa pong pagkapala na ako po ay mabigyan po ng muli pagkakataon na ako po ay makapagpahayag nating mga kabutihan na ginawa natin pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga mahal na ako pong pinasalamat sa pinakamamahal na Jesus na ako po ay nakakilala sa Kanya mga inamahal. Dahil noong araw po mga inamahal, talagang ano po yung aking pagbabarkada mga inamahal. At sa aking pagbabarkada mo, ano po yung mga bisyo. Doon po may namahal na nung una ko pong nasumpungan itong ating banalagawain, sapagkat bali 2 bisis ko pong nasumpungan itong ating banalagawain. Nung una ko pong nasumpungan itong ating pong banalagawain mga namahal, nung ako po nasa dako po ng Cebu. Ako po nung time na yun, ako po talagang nag-aaral mga namahal. Ang aking pong, meron po akong problema nung time na yun mga namahal dahil yung aking pong pambayad sa tuition mga namahal. Ito po dahil talagang ako po nagbibisyo ng mga time na yun mga namahal. Doon po yung, doon din po yung pagsusugal po mga namahal. Dahil ako po madalas na talagang tumatambay po sa bilyaran, talagang nagigipagsugal po ko. May naman talagang naipagsugal ko po yung aking tuition at talagang yung iba talagang nagamit ko rin po sa mga bisyo, mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang nagkautang po ako doon sa school laging pinapasukan. At yun po yung problema ko mga inamahal kung paano ko mababayaran noong time na yun mga inamahal. Tunay po mga inamahal na talagang ako po hindi ko palang mga aking gagawin at ano po yung talagang namumroblema po kung saan po ako kukuha ng pambayad noong time na yun mga inamahal.
Dahil pag nalaman po ng aking mga loved ones, mga namahal, na ganun po yung aking ginagawa nung time na yun, talagang iniisip ko baka ako po'y patigilin sa pag-aaral at sila po'y magalit sa akin. Tunay mga namahal na dyan na talagang hindi na po umuwi mga namahal sa amin. Nandun na lang po ako sa boarding house na tinutuluyan ko mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang nung time na yun, tagang ako'y litong-lito. At hindi ko pala ang gagawin. Subalit, alam niyo mga namahal, talagang nung ako po'y nanood ng TV, mga namahal, nung time na yun, mga namahal, mayroon palang ginaganap na krusada, mga namahal. Doon po sa dako ng Cebu. Nakalimutan ko po yung pangalan ng yung lugar na yun, mga namahal. Ayun po talagang parang ano siya, mga namahal, sport complex, mga namahal. At ako po'y dumalo, mga namahal. Dahil talagang ang sabi doon sa TV, mga namahal, lahat may mga problema, lahat na mga dumaranas ng karamdaman, yung mga drug addict, pinabago, mga namahal. Yun po yung panyaya doon po sa TV, mga namahal. Taka ako po dumalo, mga namahal. Tuloy po, mga namahal, na talagang ako po nag-observe noong time na yun, mga namahal. At ako po nakinig ng mga patutuo, mga namahal. At yung unang patutuo na akin napakinggan, mga namahal, hindi ko po malimutan, mga namahal. Mayroon pong isang kapatiran, mga namahal, isang brother, mga namahal, na siya po'y dating sundalo, mga namahal. Retired na siya, mga namahal. Siya po'y nagkaroon ng karamdaman, mga namahal, na cancer sa brain cancer po, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang siya po'y tinaningan na, mga namahal. At ayon sa kanyang patutuo, mga namahal, talagang naisipan niya pong kitlin yung kanyang buhay, mga namahal. At gusto niyang tumalon sa tulay, mga namahal. At kung naalala natin, mga namahal, ay itong mga nakarambuan, mga namahal, ay may mga nabalitaan tayo, mga namahal, na tumatalon, mga namahal. May tumalon po sa dako ng IDSA. Nagpakamatay po, mga namahal. At maging doon sa bukid noon, mga namahal, may tumalon din po sa tulay, mga namahal, na isang babae upang magpakamatay, mga namahal. Ganun po yung ating kapatiran, mga namahal. Talagang gusto niyang tumalon ng tulay, mga namahal, dahil gusto niyang tapusin yung kanyang buhay, dahil nga po ay may taning na po siya, mga namahal. At alam mo po, mga namahal, na nung siya po tatalon na, mga namahal, may pumigil po sa kanya, mga namahal. At yun po isa po nating kapatiran, mga namahal. At tunay po, mga namahal, talagang siya po nasiran, mga namahal, ng ating mahal na kapatiran, mga namahal. At tunay po, mga namahal, nung tinanggap niyo po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga namahal. Talagang tunay po, pinagaling po siya, mga namahal, sa kanya pong karamdaman. Praise the Lord. Hallelujah. Yun po yung una ko pong napakinggan na patutuo, mga namahal. Tunay po, mga namahal, na talagang habang nandun po ako, mga namahal, talagang naramdaman ko po yung banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit hindi ko po alam, mga namahal, na yun pala'y banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil ayun po'y dahil sa ako po'y bago pa lamang po, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang natapos ko po yung krusada na yun, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang nung kami po, mga namahal, yung mga baguhan ay pinapupunta na po doon sa harapan, mga namahal, upang tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga namahal, ako po'y tumanggi, mga namahal. Hindi po ako napaunlak, mga namahal. Dahil ang iniisip po, mga namahal, baka pag nalaman din po nung tiyahin ko na isang madre na ako po'y sasama sa ganun, mga namahal, baka lalo pong sila po ay magalit sa akin, mga namahal. Sa madalang sabi po, mga namahal, talagang hindi po ako, mga namahal, tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako po'y umuwi, mga namahal.
At ano pa rin po yung aking problema, mga inamahal, kung paano ko mababayaran yung utang, mga inamahal, sa school na yun, mga inamahal. Alam niyo po, mga inamahal, wala bang isang buwan, mga inamahal, meron pong masamang nangyari sa akin, mga inamahal. Yun nga po, mga inamahal, na ako po'y isinugod sa ospital, mga inamahal, dahil ako po'y nung time na yun, mga inamahal, ay talagang ako po'y nagkaroon ng karamdaman na yung pong ang tawag nila doon yung iltor, mga inamahal, yung susuka ka, mga inamahal, na talagang masakit yung dyan mo talabang, at palagi ka pong nadudumi, mga inamahal. Pasensya na po sa mga kumakain, mga inamahal, talagang pabalik-balik po ako sa CR, mga inamahal, puro tubig po yung lumalabas sa akin, mga inamahal. Nung time na yun, at naubusan po ako ng tubig sa katawan, mga inamahal. At nung ako po'y dinala sa hospital, mga inamahal, ako po'y talagang lupay-pay na. At yun po yung nag-umpisa, mga inamahal, na ako po'y nagkaroon po ng palaging mataas yung aking blood pressure. At na kalaunan po, mga inamahal, ay ako po'y nalaman ko rin po, mga inamahal, sa pagsusuri, mga inamahal, na ako po'y may sakit din po sa kidney, mga inamahal. Yun po yung umpisa na yun, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang hindi ko po naalala, mga inamahal, na ako po'y may dadulhan sa dako po ng Cebu na ay itong ating banal na gawain, mga inamahal, nakalimutan ko po talaga, mga inamahal. Alam niyo po, mga inamahal, talagang napakabuti po natin, pinakamamahal na po Jesus, dahil talagang wala na rin po akong pampagamot, mga inamahal, pampa-hospital. At tunay po, napakabuti po natin, pinakamamahal na po Jesus, dahil muli ko pong nasumpungan po itong ating banal na gawain, mga inamahal. Naalala ko po, mga minamahal, na mayroon pala akong nadaluhan po, mga inamahal, sa dako po ng Cebu na gawain na ito, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang sabi ko sa sarili ko, talagang ako po'y pupuntahan ko na itong ating banal na gawain, mga inamahal. At yun nga po, mga inamahal, ako po'y lumuwas po na Maynila, mga inamahal. At ako po'y tumanggap po sa ating pinakamamahal na po Jesus. Nagpabautismo po sa pangalan ng pinakamamahal na po Jesus. Tunay po, mga inamahal, na sa aking patuloy po na pagdalo, mga inamahal, ng 3 beses. Hindi ko po namalayan, ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpupuri, nagpasalamat po sa pinakamamahal na po Jesus. Sa kanya pong dakilang kahabagan, na hanggang sa mga oras po na ito ay patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa ating pong pinakamamahal na po Jesus. At tunay po, may namahal, na talagang nagpalipat-lipat po ako ng lugar, mga namahal, dahil ako po nagkikituluyan lamang po sa aking mga mahal sa buhay, hanggang sa ako po napadako dito po sa dako ng napadako po dito sa dako ng Pangasinan, mga namahal. At tunay po, mga namahal, talagang ano po yung pag-iingat at pinakamamahal na po Jesus, hanggang sa ako po nagkaroon na po ng pamilya, mga namahal. Doon po yung talagang prinubay natin pinakamamahal na po Jesus, yung aming mga pangangailangan, maging sa dahil talagang ako po'y walang natapos, mga namahal. Wala rin po akong alam na trabaho, subalit ang himalang kaparaanan po natin pinakamamahal na po Jesus. Talagang ano po yung mga ginagamit natin pinakamamahal na po Jesus upang talagang lumaloy po yung kanyang pagpapala. Tunay pong may namahal, na talagang maging yung aking pong beloved wife, may namahal, talagang mayroon po yung iniinda na karamdaman sa kanyang tiyan, mga namahal. Pagka dumarating po yung buwan ng dalaw po, mga namahal, talagang namimilipit po sa sakit yan, mga namahal. So bali talagang yung pala'y kaparaanan po ng ating pinakamamahal na po Jesus, upang siya rin po, mga namahal, ay lumapit po sa ating pinakamamahal na po Jesus. Amen. At tunay po na talagang maglingkod din po, mga namahal. At tunay po, mga namahal, talagang yung kanya pong karamdaman, mga namahal, yan di po pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Na walang gamot. Dahil talagang hindi naman po namin din pina-check up po yun, mga namahal.
Subalit atin pong banal na gawain, sa unang dalangan na po natin ginagalang ng mahal na pastor, talagang ating pinaglilingkuran ay Diyos na buhay, mga namahal. Kaya ako po ay nagpupuri at pasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng aming, kung ano po yung aming mga tinatangkilik. Tunay po mga namahal, talagang lahat po yan ay talagang nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasalamat, pagpupuri at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Norman Entrada sa pinagpalang buhay na patutongin. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran minamahal. Grabe pag-ibig ng Diyos. Na talagang ang mahal na Panginoon gumawa ng kapamaraanan minamahal upang tayo lumapit sa Kanya. Nando minamahal, bagamat noon ang grabe natin mga problema, lahat minamahal, ngunit lahat yan binigyan ng solusyon ng dakilang Diyos. Grabe pagpapala minamahal. At sa ating patuloy na panampalataya at pagtitiwala sa ating Diyos, kailanman di tayo bibigoy minamahal. Yung ating mga karamdaman, itiwala natin sa dakilang Diyos. Talagang lahat ng bagay kayang gawin ng Diyos. Sa ating Diyos na pinaglilingkuran, wag nating kalimutan. Walang imposible. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa ating patuloy na pagbahayag ng mga buhay itong po at hindi po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norman Binluan. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako'y nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po, uminom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito na talagang nakashirt po ako, nakapantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapan sa aking puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking pananamit po, binihisan din po ako ng may kabanalan na pananamit. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Magpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alala ko po, year 1998, mayroon po akong sakit po na ang symptoms po, ako po'y nag-bleeding na talaga akala ko po, oras ko na po dahil nandiyan na napakababa po ang aking dugo dahil noon po talagang nag-bleeding po ako, itinatago ko po, hindi ko po sinasabi. Nung talagang nanilaw na po ang aking katawan, talagang andyan po na talagang yun po ang dahilan na talagang nung nag-bleeding po ako talagang halos talagang humina po ako dahil talagang andyan na talagang napakalakas po. Alam niyo po, dahil po pag tumayo po ako, mararamdaman ko po na talagang parang gripo po yan na kahit anong itakpan ko po, mararamdaman ko po na talagang napakalakas po. Kaya po nung mahina na po ako, talagang andyan dahil nung nakatayo po ako, bigla po akong humiga dahil nanginginig na po ang aking tuhod.
malamig na po ang aking panggang tuhod po na talagang dumating sa punto na talagang wala na po akong makita. Wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras po na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagang kasalanan. Alam niyo po, tunay po, ang aking pagbibleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napagama dyan po, ako po'y talagang itinakbo po sa ospital po dahil takot po ang aking mga kapatid. Alam niyo po, hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako itakbo po sa ospital. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon sa ospital po, talaga andyan po, ako po talaga niraspa po. Alam niyo po, pagkatapos po ako po niraspa po, may lumabas na po, talagang sumama po sa raspa po na bukol po na napakalaki po. Alam niyo po, sa patuloy po yan dahil sabi po ng doktor, nung ako po in-examine po, sabi niya po ay tumor daw po ito sa matris. Talagang tiyan na talagang ginawa na lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Sa patuloy po yan na nandun nga po ako sa ospital. Talagang marami pong ikinabit po sa aking kamay. Marami pong gamot. Nung ako po talaga dyan na in-examine na naman po, ang nakita po sa examine po ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa daw po mga bukol po. Kaya doon po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, dahil sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil akala ko po noon, pag namatay ka, wala na po. Alam niyo po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Sabi niya po sa akin, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, Sabi niya hallelujah. po sa akin, dahil sabi ko po sa kanya, pag ako'y namatay, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, dahil malilit pa po sila, ako lang po naghahanap buhay dahil nag-iisa na po ako. Maaga po ako nabiyuda, kaya sabi ko po sa kanya, ang aking mga anak, sabi ko po, huwag mo silang pabayaan. Sabi niya po sa akin, basta manampalataya ka, walang imposible. Pag-agalingin ka ng Right, ating amen. Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, sa patuloy po yan, nandun po ako. Talagang umiyak po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Nadugtungan niya po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, sabi po ng doktor, dahil nandun po ako, talagang sabi po ng doktor, lumabas ka muna, sabi po ng doktor. Dahil pag magpahinga ka muna ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nandun po ako nakahiga, takot na takot po ako, nandun lamang po ako umiyak sa mahal na Panginoon Jesus, nadugtungan niya po ang aking buhay. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate, nasabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo, sabi niya po sa akin. Sumama ka sa
gawain sa Jesus Miracle Crucis International Ministry. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko po ito, sabi ko po, mahina po ako dahil takot na takot po ako gumalaw. Doon lamang po ako nakahiga dahil naranasan ko po ang mag-bleeding po. Alam niyo po, sabi niya po sa akin, dahil sabi ko po sa kanya, hindi ko po kaya, ate, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, sige, sabi niya, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa Barangay Lukban pa po ang gawain po natin. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay po. Dahil pagdating ko po, nagpupuri po ang mga kapatiran. Nakisabay po ako na nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po nagpatuloy po sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa bungat panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikan po ng ating beloved mamang gagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matres, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon praise Jesus, hallelujah, praise the Lord. Napakabait, napakabuti. Tunay po na napakadakila po. Hallelujah. Naalala ko po ang mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Sabi ko po, sino po ako pagkabagan o pagpiliin? Sabi ko po, hindi po ako karapat-dapat, pero andyan po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po talagang totoong Diyos buhay. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Na ating mga karamdaman. Hallelujah, praise the Lord. Dahil yan po, lagi ko po ipinapatotoo. Dahil po kahapon po, kami po talagang, Huwebes po talagang, doon na talagang kahapon, talagang kami po nagbigay po ng yung Politos po talagang andyan na marami po kaming nashiran. Sinishare ko po kung gaano kabait, kabuti na nagpapagaling po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po sabi po nila napuntahan na daw po nila ang mga doktor albularyo pero walang kagalingan. Pero sabi ko po sa kanila, pinatutuo ko po na ako, sabi ko po galing din po ako sa ospital, pero wala po akong kagalingan, mahitaning na po ako. Pero andyan, nung lumapit po ako sa pinakamamahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crucis International Ministry, sabi ko po sa kanila, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po sa kanila, kaya na rin po lumapit dahil talagang ang mahal na Panginoong Isus, dahil napuntahan nyo na lahat, ang mahal na Panginoong Isus lang po ang hindi nyo po napuntahan. Kaya dumalo po kayo sa Jesus Miracle Crusade sa anniversary po namin sa March 22. Sabi ko po, pagkagalingin kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabi ko po sa kanila, marami po, 3 po ang pinatanggap po namin doon po sa dyan po sa Pangluhan po, tsaka sa Balaya po, tsaka yung isa po sa Gamata po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, kulang po ito. Sabi ko po,
talagang hindi ko po naramdaman na ako po'y napagod po. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya galak na galak po ako na talagang makasama po na magbigay po ng mga reflects po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil marami pong kababaryo po natin na talagang di pa po sila nakalapit sa mahal na Panginoong Jesus. Kaya kailangan po natin na tayo mag-share po. I-share po natin ang mga pagpapala na nakamtan po natin. Right, Kaya amen. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Naalala ko po, sabi ko po, nung baguhan po ako talagang andyan na aming bahay, napakahirap po ang aking buhay dahil nag-iisa nga po ako. Sabi ko po, yung aming bahay hindi po mapagawa dahil ang hanap buhay ko lamang po nagtitinda dyan po sa palengke. Hindi ko po yun mapagawa ng aming bahay. Butas-butas po yan. Talagang napakalit po. Nababasa po kami dahil pag nakatinda po ako, pambili lamang ng pagkain po ng aking mga anak. 5 po sila. Alam niyo po, yung aming bahay talagang hindi ko po yan tinignan kahit nandiyan na napakaliit. Butas-butas po yan. Dahil bubong po namin, kawayan, saka lupa po ang aming sahig. Nababasa po kami. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Di ko po yung tinignan. Tinatawanan po ako. Kahit saan daw po ako kumukuha po ng pamasahe dahil kahit isa, wala po kaming gamit. Nilalakad ko po yan overnight po. Tuwing overnight, talagang malayo po kami dahil nasa boundary po ng nagsaing po, Tandok, malayo pa po ang highway po. Kahit gabi po yan, maraming aso. Pero andyan, iniingatan po kami sa daan po. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako ngayon po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po ako talagang pinahiya. Ngayon po ang aming bahay, hindi na rin po talagang tumutulo, talagang tiyambato na rin po. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Praise Panginoon the Lord. Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor man na may sidecar. Praise the Lord. Hallelujah, Yan po hallelujah. ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat. Man, praise the Lord. Po, Hallelujah. nung Lunes po talagang sinamahan ko po ang ating mga kapatid po na talagang yung mga bunga ko po dati, dahil hindi na po sila dumadalo, talagang pinuntahan po namin sila. Alam niyo po, sabi ko po, nakita ko na naman po, dumalo ka, sabi ko po, dahil pinaghimalan ka ng mahal na Panginoong Jesus, sabi ko po, dahil yung bunga ko po yan talagang hindi po yan makalakad dahil na pasma po siya. Alam niyo po, nung talagang pinaghimalaan po ng mahal na Panginoong Jesus, nung nilihans ko po siya, talagang tiyan na dahil talagang kinarga po ng kanyang asawa na ibinaba po, nilagay lang po sa upuan, tapos talagang kinasaot ko po yung demonyong lamig sa kanyang katawan. Alam niyo po, bigla po siyang talagang tumayo na, sabi niya po, iihip po ako, sabi niya. Alam niyo po, talagang bigla po siyang nakalakad samantalang binuhat po ng kanyang asawa. Talagang nakalakad po siya. Kaya sabi ko po sa kanya, pinaghimalaan ka na mahal na Panginoong Jesus. Sabi ko po, Man, praise kaya the Lord, sumama hallelujah. ka. Itong anniversary, sabi ko po, kanina nakita ko po, upo at Auntie, sabi niya, sasama po ako. Sabi ko, isama mo yung asawa mo para, dahil bautismo po silang dalawa. Kaya sabi ko po, sumama kayo sa anniversary. Sabi ko po sa kanya. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa lahat na mga biyaya at pagpapala sa pag-iingat, sa pag-provide lahat ng pang-araw-araw naming pangangailangan. Maraming salamat
sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya hanggang dito na lamang pong lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Norma Binuas, pinagpalang buhay na patotong yan. Grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Imagine cancer, minamahal. Talagang grabing gastusin niya, minamahal, lalo na sa financial, minamahal. Sabi nga, minamahal ng iba, lalo na sa ating mga minamahal na kapatid. Grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Minsan nag-question tayo, minamahal. Nandun, patuloy ako naglilingkod, ganito pa rin, mahirap pa rin ang aking buhay. Ba't kaya ganito? Marami ako, minsan tignan natin talaga, minamahal. Yung ating mga karamdaman, minamahal, na pinagaling ng dakilang Diyos, grabe, minamahal. Ang mga karamdaman na yan, mga cancer, minamahal, nagkakahalaga ng milyon yan. Minsan, ang mga iba, gumagas ng milyones, minamahal, talagang hindi pa rin gumagaling. Ngunit tayo, minamahal, isang tawag lang sa dakilang Diyos, tayo pinagagaling sa lahat ng ating mga karamdaman. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tignan natin mga karamdaman, minamahal, grabe, minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos sa ating patuloy na paglingkod, gaya ng ating mahal na kapatid, napakaraming mga karamdaman, minamahal, grabing pag-iingat, pagpapala ng dakilang Diyos. Nandun, minamahal, maging pagproprovide ang lahat ng mga pangailangan. Tunay ang pangako ng ating dakilang Diyos na sabi, minamahal, na hindi kita iiwanan ni pababayaan man. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyan, napakapalad natin, minamahal, sa lahat ng mapalad. Lahat ng mga bagay na pinagkatiwala sa atin ngayon, hindi ibinigay sa lahat ng tao. Kaya dapat ang mga Kristiyano magbunyi, magpahalaga, minamahal. Lalo na ngayon, malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. Tandaan natin, minamahal, ang mga tandang ibinigay na sa atin yan ng pinakamamahal na Panginoon, mga kagalingan ng ating mga karamdaman, yung mga ating pagsaway sa mga lahat ng gawa ng kaaway, pinapalayas ng pinakakilang Diyos, yan ay patunay ng ating mga pangalan ay nakasulat na sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. At bago po natin tawagin natin mga kapatid, ating beloved brother Sander De Los Santos, tayo muna yung magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I can feel in my hands, I can feel in my mind, I can feel in my heart, I can feel Him all over me. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made.
I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Let's begin to praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patutot. Atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsambatang sa ating pinakamamahal na peninsula lamang. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Bill Estrada Almeida, ganito po sa ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, na ating inalala ang kanilang turot aral po. Ganun po aking binabati ang kanilang minamahal na pamilya, ang beloved sa lahat po ng beloved Almeida family, ganyan din po sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewer, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, dito po sa atin mga minamahal, sa ating beloved elder, sa ating beloved manggagawa, sa ating beloved mga manggagawa, ganyan din po sa inyo po mga minamahal na kapatiran, mga minamahal, talagang hallelujah. Ang Diyos ay mabuti sa lahat ng oras, mga minamahal, sa lahat ng oras, napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat ako po ay binigyan ng pagkakataon, tayo po ay binigyan ng pagkakataon, mga minamahal, na makadalo sa banal na gawain, mga minamahal, sapagkat saganang sa akin ay hallelujah, saganang sa akin lamang, mga minamahal, ay ito'y kabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na ako'y makadalo, mga minamahal, na makita kayo, mga minamahal na kapatiran. Talagang ako'y nabibless, mga minamahal, sa inyo po, mga minamahal, na makita kayo, mga minamahal, lalo na po yung nanggaling sa mga malalayong lugar, mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na mga minamahal, na tayo'y nakadalo, mga minamahal, hallelujah. Ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sa pamamagitan lamang ng TV program, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, aking maalala nun, mga minamahal, ako'y mag-college noon, mga minamahal, ako'y napahilig na manood ng TV, mga minamahal. Talagang sa aking panonood ng TV, mga minamahal, ang banal na gawain noon ay dati, mga minamahal, talagang yan ay dinadaanan ko na lang, mga minamahal, sa aking paglipat ng aking channel, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang nagtry ako na manood, mga minamahal, sa ating banal na gawain, mga minamahal. Hanggang sa nung time na yun, mga minamahal, talagang parang may kakaiba, mga minamahal, sa aking napadood na yun, mga minamahal. Talagang yun ay ako'y napahumaling na, mga minamahal, na manood ng banal na gawain, mga minamahal. Hanggang sa nung time na yun, mga minamahal, mayroon din tayong gawain dito sa mga minamahal, sa TV program, mga minamahal, sa Dagupan nun, mga minamahal. Aking maalala nun, mga minamahal, talagang yun din, mga minamahal, halos gabi-gabi kong pinapakinggan, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa hallelujah, sa akin, mga minamahal. Talagang ako'y kinabagan, mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal. Talagang ako po'y nakadalo, mga minamahal, sa hinahanap kong banal na gawain, mga minamahal, dyan sa may, nahanap ko po, mga minamahal, dyan po sa may Lokban, mga minamahal. Talagang una kong dalo, mga minamahal, talagang ako'y tuwang-tuwa, mga minamahal. Ako'y nagpabautismo agad, mga minamahal. Talagang grabe ang kagalakan ng aking puso, mga minamahal. Talagang hindi ko ma-explain, mga minamahal. Hanggang sa nung time na yun, mga minamahal, ligawa ng kabataan ko noon, mga minamahal, mag-isang dumadalo lang, mga minamahal. Talagang hindi rin nagtagal, mga minamahal. Siguro, buwan lang siguro akong nakadalo sa banal na gawain, mga minamahal. Talagang ako'y napahiwalay sa banal na gawain, mga minamahal. Talagang hanggang sa ako'y mag-college, mga minamahal, nandiyon na natuto ng magbisyo, mga minamahal, gumamit ng
marijuana, mga minamahal. Talagang grabe ang bisyo na yan, mga minamahal. Talagang halos araw-araw, mga minamahal, sa aking pagpasok, yan ay talagang kahit saan, mga minamahal, kung kahit saan ang lugar na yan, mga minamahal, na hindi kami makita, talagang yan, nagtitik kami ng marijuana, mga minamahal. Kahit sa may, hallelujah, talagang grabe, mga minamahal, kahit sa may school, mga minamahal, talagang doon kami nagtitik ng marijuana, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, ang bisyo na yan, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, sa aking pagpasok sa school na yan din, mga minamahal, talagang hindi rin ako nakapag-graduate, mga minamahal, sapagkat ako'y talagang napabarkada, mga minamahal, talagang napabisyo, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, nung time na yon, aking maalala nun, hanggang third year lamang po ako, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, ako'y planong maghanap na ng trabaho, mga minamahal. Ako'y napadako ng Cavite, mga minamahal. Talagang grabe. Hindi lang trabaho aking nakita doon, mga minamahal. Talagang ang bisyo ko po ng pag-inom ng alak, pag mamariwana doon, mga minamahal, talagang nadagdagan, mga minamahal. Ako'y natutong gumamit na rin doon, mga minamahal, na tinatawag na shabu, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, ang buhay ko doon, mga minamahal. Trabaho, inom, bisyo, mga minamahal. Ganun, halos araw-araw, mga minamahal. Talagang hanggang sa nung time na yun, mga minamahal, talagang dumating sa akin, sa aking isip, mga minamahal, talagang ako po ay na-depress, mga minamahal. Talagang grabe, hindi ko mapaliwanag ang aking kalukutan, mga minamahal, nung pagkatapos ng aking pagtitik ng drugs na yun, mga minamahal. Hanggang sa nung time na yun, mga minamahal, ako'y umuwi na dito sa ating lugar, mga minamahal, year 2012, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal. Talagang ako umuwi dito sa Pangasinan, mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan, mga minamahal, talagang maiiwasan ko, mga minamahal. Ngunit nagpatuloy pa rin ang pagbibisyo na yan, mga minamahal, sapagkat mga minamahal, aking pinsan, mga minamahal, talagang yan ay kasama kong nagbibisyo, mga minamahal. Hallelujah. Talagang grabing bisyo na yan, mga minamahal. Siguro nung time na yun, ako'y may trabaho, mga minamahal. Talagang ang aking sahod, mga minamahal, napupunta lang sa bisyo na yun, sapagkat ang bisyo na yan ay talagang napakamahal, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, hanggang sa yan, nagpresidente na si Duterte, mga minamahal. Talagang yan ang aking mga kasama, mga minamahal, sa pagdadrugs, mga minamahal. Yung mga pinagkukuhanan namin, talagang yan ay pinaghuli, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon, bagamat nung time na ako'y nung time na kinalimutan ko ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, talagang hindi niya ako pinabayaan na isa sa matukhang, mga minamahal. Ang isa, aking maalala nun, mga minamahal, talagang ako'y sabog sa drugs, mga minamahal. 2 beses na nangyari yan, mga minamahal, talagang sa gitna ng gabi, mga minamahal. Talagang ako'y nakatik ng drugs, mga talagang hindi ka pa tutulugin, mga minamahal. Talagang naalala kong banal na gawain, mga minamahal, nung time na yun, bagamat nung time na ako'y sabog sa drugs, mga minamahal. Talagang binuksan ko po ang YouTube, mga minamahal. Talagang pinanood ko muli ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, bagamat nung time na yun, mga minamahal, ako'y lang sa drugs, mga minamahal. Ako'y hindi ko napigilan ng luha, mga minamahal, sa aking mata, mga minamahal. Talagang nung time na yun, nag-umpisa, mga minamahal. Talagang ako'y sabi ko, talagang parang nagkaroon ako, mga minamahal, desire sa aking puso, mga minamahal, na ako'y manumbalik, mga minamahal. Bagamat nung time na yun, napakatagal kong napahiwalay sa banal na gawain. Hanggang sa, mga minamahal, na saglit lang din akong nakakilala nun, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi niya ako pinabayaan, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, talagang itong year 2016, mga minamahal, talagang ako'y pinagkaloban ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na manumbalik, mga minamahal, sa banal na gawin, sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will G. Estrada Almeida, mga minamahal. Talagang kami po'y dumalo, mga minamahal. Talagang bagamat nung time na yun, talagang daladala ko ang pagbibisyo, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon, hindi nagtatangi, mga minamahal. Talagang pagpasok ko pa lang dyan sa may gate, mga minamahal, talagang ako'y ramdam ko po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa, mga minamahal, talagang simula nun, mga minamahal, talagang ako'y
kami nag-desire, mga minamahal, na dumalo, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus sa aking pagdalo, mga minamahal, ang bisyo na yan, mga minamahal, talagang sa akin, mga minamahal, siguro dati, mga minamahal, ganitong oras, mga minamahal, ako'y nakainom na, mga minamahal, sapagkat grabe, mga minamahal, talagang ang pag-inom na yan, hindi maiwasan, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, narito sa inyong harapan, mga minamahal, ang pagbibisyo na yan, ang alak, mga minamahal, paninigarilyo, pagdadrugs, mga minamahal, talagang inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, narito sa inyong harapan, mga minamahal, ako'y talagang binago na ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya aking pinupuri ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinapasalamatan, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, nung ako'y nanumbalik, mga minamahal, talagang ako'y may nararamdaman, mga minamahal, sa aking tagiliran, mga minamahal, talagang grabing sakit na yun, mga minamahal. Hindi ako nagpa-check up sapagkat ako'y natatakot bilang tao, mga minamahal. Gawa ng pagbibisyo na yun siguro, mga minamahal, talagang alam kong may mali sa aking sarili, mga minamahal, sapagkat ilang buwan kong tiniis yun, mga minamahal, ilang buwan kong dinala yun, mga minamahal. Talagang gawa ng aking pagbibisyo nun siguro, mga minamahal, sapagkat sa tuwing ako'y iinom, mga minamahal, talagang grabe, wala nang kain-kain, hanggang sa ako'y magdadrugs, mga minamahal, sapagkat pag ikaw ay nakadrugs, mga minamahal, talagang hindi ka makakakain, mga minamahal, puro tubig na lang yan ang hanapin mo, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, siguro doon ko nakuha. Ang ginawa ko na lang, mga minamahal, talagang ako'y dumalo ng dumalo, bagamat nung time na yun, mga minamahal, ang aking nararamdaman ay hindi ko hiningi na pagalingin ako, mga minamahal. Ngunit, ang ginawa ko na lang, mga minamahal, dumalo hanggang sa gradually, mga minamahal, inalis na ng pinakamamahal na Panginoon narito. Hanggang sa mga oras na to, hindi ko na nararamdaman ang sakit na yan, mga minamahal. Kaya, napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal, karapat dapat lamang na purihin natin siya, mga minamahal. Purihin ko ating pinakamamahal na Panginoon, pasalamatan, mga minamahal, sa kanyang pagpapagaling sa akin na yan, mga minamahal. Gayun din, mga minamahal, hallelujah, lubos-lubusin ko ng pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat nung time na yun, mga minamahal, talagang kinalimutan ko siya, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang nung ako'y napaiwalay, mga minamahal, talagang sa aking pag-inom, mga minamahal, kami lalabas pa, mga minamahal. Talagang maghanap pa kami ng pag-iinuman, mga minamahal. Talagang nandyan, naranasan ko, mga minamahal, 2 beses na yan, mga minamahal. Sa aking pagdadrive, mga minamahal, talagang kami sumisimplang sa kalsada, mga minamahal. Ngunit ako'y pinag-ingatan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon. Ganyan din, naranasan ko rin, mga minamahal, yung motor na aking sinakyan, mga minamahal, talagang sumalpok sa tricycle na yan, mga minamahal. Ngunit, gaano kabuti ang mahal na Panginoon, mga minamahal, nung time na yon, kinalimutan ko siya, ngunit nariyan pa rin ang kahabagin niya, mga minamahal, ako'y kanyang pinag-ingatan. Ganyan din, mga minamahal, nung ako'y napaiwalay, mga minamahal, talagang naranasan ko rin, mga minamahal, nung time na ako'y nagbibisyo pa, mga minamahal, talagang kami kukuha ng drugs, mga minamahal, sa dako ng dagupan. Nandyan, naranasan ko, mga minamahal, ko, mga minamahal, na tutukan ng sumpak kasama ng aking pinsan, mga minamahal. Ngunit kami pinag-ingatan ng mahal na Panginoon, hindi pinaintulot na ang tao na yun ay iputok ang sumpak na yun, mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang kung aking isipin, mga minamahal, talagang may layunin pala ang mahal na Panginoon. Nung time na yun, napakaraming disgrasya aking natamunan dyan ang kanyang pag-ingat, mga minamahal, sapagkat may plano palang mahal na Panginoon na ako'y ibalik sa banal na gawain. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya hallelujah, aking pinupuri ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan, mga minamahal. Gayun din, itong November lang din, mga minamahal, naranasan ko ring ulit, mga minamahal, madisgrasya, mga minamahal, aking motor na sinasakyan, mga minamahal, sumalpog sa kotse, mga minamahal. Talagang grabe. Kung di ako nagkakamali, yung takbo ko na yun, 60, mga minamahal, hanggang sa ako'y prino ng konti, mga minamahal, siguro nag-50, hanggang sa sumalpok na sa kanyang, sa kotse na yun, mga minamahal. Talagang grabing lakas ng mga minamahal, ang pagsalpok na yun, mga minamahal. Talagang ang aking naisigaw lang, mga minamahal, nung time na kitang-kita ko na talaga na wala na, sasalpok na yung aking sasakyan.
ang sinigaw ko lang na malakas mga minamahal, hallelujah, ganun lang mga minamahal ang sinigaw ko mga minamahal. Ang isa, yun, mga minamahal, talagang pagsalpok ng aking motor, mga minamahal, tayo na hanggang sa iyon na tumumpa mga minamahal, talagang tinayo ko aking motor mga minamahal, pinakiramdaman ko aking sarili mga minamahal, talagang ang natamo ko lang mga minamahal, yun ay gasgas lang mga minamahal, gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, ang tinuturo sa atin, ang tinuro ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal ay kung tayo nasa sa kapakaniban, mga minamahal, isigaw lang natin ang hallelujah, mga minamahal, talagang tayo ililigtas ng ating pinakamamahal na isda. Dati naririnig ko lang mga minamahal, ang patutuo na yan, mga minamahal, ang pagsigaw ng hallelujah sa mga nadidisgrasya. Mga minamahal, talagang yan ay naranasan ko rin, mga minamahal, ang himala na yan. Kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Isus sa kanyang kabutihan loob sa akin, mga minamahal. Gayun din, mga minamahal, aking pasalamatan ng pinakamamahal na mga minamahal sa himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus nung time na, bagamat nung itong himala na ito mga minamahal siguro, ito ay malit lang sa inyo, ngunit sa akin ito ay napakalaking himala mga minamahal. Ito ay grabing himala na pagpapala sa akin na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nung time na ako ay nasa ibang lugar mga minamahal, talagang naranasan ko mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, talagang hindi maiwasan mga minamahal, mawalan ng budget, lalo na pagkatapusan mga minamahal. Nandyan mga minamahal, talagang minsan mga minamahal, talagang ako'y maubuasan na ng isasaing mga minamahal. Talagang ang ginawa ko lang mga minamahal, talagang 100% na nagtiwala sa mahal na Panginoong Isus mga minamahal. Nagpuri sa Kanya mga minamahal. Talagang kinagabayan na yun mga minamahal. Talagang kumbaga last saing ko na kinabukasan wala na akong maisasaing mga minamahal. Talagang grabe yung himala ng mahal na Panginoong Isus mga minamahal. Talagang hanggang sa yun mga minamahal, kinabukasan mga minamahal. Ang kasama kong Pilipino mga minamahal na yan ay nagyaya mga minamahal na bumili kami ng bigas sapagkat naubusan rin pala siya ng bigas mga minamahal. Yun mga minamahal, ang sabi ko mga minamahal, talagang naubusan ako ng budget mga minamahal. Ngunit ang tugon niya sa akin mga minamahal, siya na daw ang bahala mga minamahal. Kaya noon mga minamahal, talagang ako'y nakabili ng bigas mga minamahal. Talagang grabe ang pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Kung mga himala na yan mga minamahal, siya'y gagamit ng ibang tao mga minamahal. Talagang upang tayo'y pagpalain mga minamahal. Doon din mga minamahal sa lugar na yun, naranasan kong himala muli ng ating pinakamamahal na mga minamahal. Noong time na yun, ako'y nawala ng budget muli mga minamahal. Ito mga minamahal, talagang kung aking isipin, paano nangyari mga minamahal, talagang 2 beses na nangyari din sa akin mga minamahal. Nung time na yun, talagang ako'y maubusan ng tubig mga minamahal. Talagang yun din, ganun din ang senaryo mga minamahal. Kinagabihan, talagang last tubig ko na naiinumin. Kinabukasan wala na akong inumin, wala akong pera ulit mga minamahal na pambili. Ngunit talagang ako'y hallelujah, ang ginawa ko na lang muli mga minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nagpuri, nanalangin na siyang magpo-provide ng aking pangangailangan mga minamahal. Talagang kinabukasan mga minamahal, talagang siya'y gumamit ulit mga minamahal ng ibang lahi mga minamahal. Talagang na hallelujah, talagang ako'y binigyan ng pera mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang ako'y tuwang-tuwa mga minamahal. Talagang grabe, hindi ko mapaliwanag aking tuwa nun mga minamahal sapagkat mahal na Panginoong Isus ang nag-provide mga minamahal. Sa simpleng panalangin lang mga minamahal, nandyan karakadaka ang mahal na Panginoong Isus ay gagamit ng ibang tao, mga minamahal. Yung na isang Muslim, mga minamahal, talagang ako'y simula nun, mga minamahal, talagang ako'y nakabili ng tubig. Yan ay, mga minamahal, talagang 2 beses na nangyari sa akin yan na ganun ang senaryo, mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang isa ulit, mga minamahal, talagang nung time na yon, mga minamahal, naranasan ko ulit, mga minamahal, talagang napakaraming himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung time na yon, mga minamahal, kung aking maalala nun, may celebration din dito sa ating banal na gawain mga minamahal. Talagang bagamat nung time na yun mga minamahal, talagang hindi ko alam kung paano mag-fasting mga minamahal. Ngunit ako'y nakiisa mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang sa lugar na yun, talagang
medyo talagang napakainit mga minamahal. Talagang nung time na yun mga minamahal, talagang sabi ko sa mahal na Panginoong Isus, ako'y nauhaw, mahal na Panginoong Isus, sabi kong ganun mga minamahal. Bulong ko lang na panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus mga minamahal. Nung time na yun, sa aming pinagtatrabaho mga minamahal, kami pumasok na mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, may nadaanan ako mga minamahal na isang Indiano mga minamahal, yun ay Muslim mga minamahal. Talagang dinaanan ko siya mga minamahal. Bigla siyang tumayo mga minamahal. Inabot niya sa akin ng isang bottled water mga minamahal. Yun ay inabot niya na pinipili sa akin mga minamahal. Ngunit yan ay hindi ko tinanggap mga minamahal sapagkat sa aking isip mga minamahal ay yung tubig na yan talagang kinukuha nila sa kanilang simbahan mga minamahal na pinagdadasalan. Ang isa mga minamahal talagang iniwan ko yan mga minamahal ng tao na yun mga minamahal. Hanggang sa talagang mga minamahal, yan ay sumunod sa akin mga minamahal. Talagang pinipili na binibigay sa akin mga minamahal. Talagang hindi ko maunawaan mga minamahal. Talagang yung time na yun mga minamahal, talagang hindi siya umalis mga minamahal na talagang pinili niyang binigay. Ngunit aking naalala nun mga minamahal, bago pala ako pumasok sa aking pinagtatrabahoan, ako pala yung nanalangin, bumulong sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y nauhaw, sabi kong ganun. Yun mga minamahal, talagang grabe. Mga minamahal, mahal na Panginoon gagawa ng paraan mga minamahal. Talagang siyang magpo-provide mga minamahal. Talagang yun, simula nun mga minamahal, talagang ako'y nakainom mga minamahal. Talagang grabe. Mga minamahal ang himala ng ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hanggang sa lugar na yun din mga minamahal, talagang ako'y kanyang pinag-ingatan mga minamahal sapagkat sa lugar na yun mga minamahal, talagang bawal lang mga Bible, mga pang-Christian mga minamahal na gamit mga minamahal. Ngunit ako'y lakas loob ng mga minamahal na nagdala ng Bible mga minamahal. Yan ay talagang grabe mga minamahal. Nung nakalusot, tuwang-tuwa ako mga minamahal na may dala akong Bible sa lugar na yun, sa lugar ng Saudi mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang dala-dala ko rin ang yung leaflet natin mga minamahal. Talagang yun ay ayan ay kinabit ko sa aking kwarto mga minamahal. Nilagay ko doon mga minamahal sa aking ulunan mga minamahal upang sa lugar na yun, mga minamahal, bagamat sa lugar na yun, mga minamahal, talagang sa aking napunta na walang banal na gawain mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Yun ang ginawa ko mga minamahal upang maalala kong mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Sa mga nakikita kong mga kapwa ko Pilipino doon, talagang pinapakiramdaman ko mga minamahal kung sila ay kapatiran mga minamahal. Ngunit wala akong nasumpungan mga minamahal. Ngunit doon sa lugar na yun mga minamahal, talagang bagamat nung time na yun walang banal na gawain na sa aking napuntan, doon pinatatalagaan ng pinakamamahal na Panginoon sa aking pananampalataya mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon sa akin mga minamahal. Hallelujah, bagamat ako isang taong makasalanan mga minamahal, ngunit napakabuti ng mahal na mga minamahal. Gayun din aking pasasalamatan na ating pinakamamahal na mga minamahal sa mga himala na ginawa niya sa akin. Nung time na pandemic din mga minamahal, isa rin ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal. Talagang isang buwan siguro mga minamahal na ako'y natanggal na sa aking trabaho. Ang talagang pinapasok na yung kasama ko na matagal na sa akin mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, talagang hindi ako nawalan ng pag-asa mga minamahal. Ang sabi ko, talagang totoo aking Diyos na sinasamba. Hindi ako pababayaan mga minamahal. Hanggang sa nung time na yun mga minamahal, aking maalala nun araw ng gawain, Miyerkules nun mga minamahal, nagtik sa akin ng aming HR mga minamahal. Sabi mga minamahal, maganda daw ako. Hanggang sa mga minamahal, araw na naman ng gawain nun mga minamahal, Miyerkules mga minamahal, isang linggo ang nagdaan mga minamahal. Yun, nag-text ulit mga minamahal. Talagang ang sabi sa akin mga minamahal, papasok na daw ako sa kinaumagahan mga minamahal. Talagang grabe, tuwang-tuwa ako mga minamahal. Sinong magsasabi mga minamahal na talagang grabe, isang buwan na nawalan na ako ng trabaho mga minamahal. Ang ginawa ko lang nun mga minamahal, talagang bagamat nung time na yun, pandemic mga minamahal, talagang ako'y dumalo 3 times
awik, mga minamahal. Talagang ang hiling ko na ang trabaho na yun ibalik, mga minamahal. Talagang binalik sa akin, mga minamahal. Talagang grabe. Grabe, totoo talaga ating Diyos na sinasamba, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, sa aking pinagtatrabaho, mga minamahal, ako yung required, mga minamahal, na magpabaksin, mga minamahal. Ngunit, yan ay hindi ako nagpabaksin, mga minamahal. Talagang grabe. Ang sabi sa akin ng yung mga boss ko, talagang ako daw ay mawawalan ng trabaho, mga minamahal, kung hindi daw ako magpapabaksin. Ngunit, ang ginawa ko na lang, mga minamahal, talagang nagtiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang nung time na yun, mga minamahal, talagang pinagtiisan ko ang magpa-antigen every week yun, mga minamahal. Hanggang sa every second week, hanggang sa ginawang isang beses na lang sa isang buwan, mga minamahal. Talagang grabe. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, yung nasa aking pinagtatrabaho pa ako, mga minamahal. Gano'n kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi niya papayagan, mga minamahal, na mawalan tayo ng trabaho, ano pa man, mga minamahal. Ang gawin lang natin, mga minamahal, 100% na pagtitiwala, mga minamahal. Talagang hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Pasalamatan ko rin na ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat hindi man ako karapat dapat, mga minamahal. Talagang ako isang basahan lamang sa kanyang harapan, mga minamahal. Talagang hallelujah, talagang isa na rin po akong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon na kanyang mga awit, mga minamahal. Bagamat nung time na yun, mga minamahal, ako'y sinasabihan noon, mga minamahal, na ako'y magpagamit na sa ating sa banal na gawain, mga minamahal. Ngunit ang tugod ko lang noon, mga minamahal, na loobin. Ang sa hindi nagtagal, mga minamahal, talagang sinabihan ulit ako, mga minamahal, na ako'y magpagamit na. Ngunit yung ganun pa rin ang sagot ko, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, simula nun, mga minamahal, talagang palaging gumugulo na sa aking isip, mga minamahal. Talagang biglang nag-appear sa aking isip, mga minamahal, dito sa may banal na pulpito, mga minamahal, na bagamat hindi ko man makita ang kanilang mukha, mga minamahal, talagang nakikita ko ang kulay blue na damit, mga minamahal, na naka-white pants, mga minamahal. Talagang grabe. Ganun, halos araw-araw aking naalala, mga minamahal. Bigla na lang umapir sa aking isipan, mga minamahal. Talagang hanggang sa, mga minamahal, simula nun, mga minamahal, talagang siguro kalooban na rin ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na ako'y magpagamit, mga minamahal. Hindi man ako karapat dapat sa kabagal lamang ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na to, talagang aking pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat, mga minamahal, talagang medyo ako'y, hallelujah, baguhan pa, mga minamahal, ako'y nag-adjust pa, mga minamahal. Ngunit wala namang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, na hallelujah, na lahat ay, hallelujah, pagkaluban ako ng hallelujah, pagkaluban ako ng kaalaman, mga minamahal, upang magampanan ng kanyang kalooban para sa akin, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang, na napakabait, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Sander de los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang tunay, mga minamahal, na talagang kahanga-hanga at talagang dakila ang pagmamahal, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang ating napakinggan, na talagang sa kabila na talagang binaliwala o inignore ang ating dakilang Diyos, ngunit talagang andyan pa rin ang kanyang dakilang pag-ibig, mga minamahal, na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang pinag-ingatan at talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang kung ating titignan at maging sa ating buhay, mga minamahal, na ating
naramdaman, ating na-experience sa ating buhay kung kaano kadakila at ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, na talagang hindi niya tayo iniiwan, hindi niya tayo pinababayaan, mga minamahal, na talagang minsan sa ating buhay talagang iba-iba, mga minamahal, yung rason, iba-iba ang nangyayari sa ating buhay, ngunit andyan ang ating dakilang Diyos na tayo ay talagang kinukomfort, pinapalakas, iniingatan, mga minamahal, at through the prayer ng ating beloved Pastor Will Distrada Almeida. Kaya napakabuti po ng ating dakilang Diyos na talagang yun pala, mga minamahal. Talagang napakahalaga ang maglingkod sa ating dakilang Diyos, dahil kung ating titignan yung buhay natin ngayon, mga minamahal, na yung buhay na yan, yung buhay na ito na kaloob ng ating dakilang Diyos, na may layunin pala, may purpose pala, mga minamahal, na ang mga nangyaring yan ay upang ating maipahayag na talagang totoo ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ating nakita lalo na sa paghahayo, pamimigay ng leaflet, mga minamahal, na iba-iba ang mga na-encounter, mga minamahal, na talagang napakarami. Marami pang talagang dapat maligtas, mabahaginan ng salita ng ating dakilang Diyos, dahil marami tayong mga kalugar na talagang sila ay talagang depressed, na talagang makita mo sila nasa higaan, banig ng karamdaman, wala nang pag-asa, ngunit nung kanilang marinig ang talagang bagong balita, ang ebanghelyo ng kaligtasan, ay talagang sila ay natuwa. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa, na talagang patuloy na tayo ay ginagamit upang maibahagi, maipahayag ang salita ng ating dakilang Diyos, dahil mayroon talagang pag-asa, mga minamahal. Amen! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario, at siya po ay sundan ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Ang pinakamatas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Distrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung wala pa po kami sa gawain ito'y talagang nandyan ang may karamdaman po ako ng pananakit ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Talagang maghapon po yan, talagang napakasakit. Hallelujah, ngunit nung naisipan ko isinit yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan. Talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin ang gawain ito, talagang natagpuan po namin dyan sa Lukban.
nagpabautismo po, pagkatapos ng gawain, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong pananakit ng aking ulo, stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil talagang mula noon hanggang sa mga oras na ito ay sa patuloy ng pagdalo, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Bulubusang pinagaling ng aking pananakit ng aking ulo. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang sa pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak. Talagang hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil noon talagang pinagpala rin po kami ng isang tricycle upang makadalo kami dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah. Dahil dalawang tricycle, yung tatlo ay talagang single po. Kaya maraming salamat sa pagpapalang yan. Pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, nakakadalo po ako ng hallelujah, patuloy ako nakakadalo dahil wala yung isang motor, yung isa na naman talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po siya palagi, hindi po kami pinapabayaan. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapre pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Abelina Rosario sa kanilang buhay at pinagpalang patutuon. Salamat sa ating dakilang Diyos dahil yung kanilang karamdaman ay talagang tunay na pinagaling ng ating dakilang Diyos. At yun pala mga minamahal, ang kagalingan lang pala ay yung patuloy na talagang pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos na kung ating maalala ang bilin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida na kaya pala sinabi na lagi tayong dumalo ay dahil doon pala tayo pinapagaling sa ating mga karamdaman. Sa ating karamdaman pinapagaling tayo either instant or gradually na kagalingan mga minamahal. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos dahil tunay na buhay at napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Before we call on Brother June Sabangan, atin munang i-roll call ang ating mga beloved brethren na hindi po nabanggit kanina from number 6 up to 10, atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Mark Rolin Dumalantab, beloved brother Romel Morante, beloved brother John Aquino, beloved brother PD Castillo, and last po ating pinaghahanda ang ating beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord. At sa ating beloved sisters naman po from number 6 up to 10, atin pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Abigail Villaruz, beloved Sister Nida Bakuyag,
beloved Sister Biron Dumondon, beloved Sister Mirasol De Vera, at ang panghuli po, ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Ashley de los Santos. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan, at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Jonaline Milan. Amen. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At Praise the Lord. papabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako ay bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang mabigyan muli ng pagkakataon na siya ay pasalamatan at bigyan ng sa aking buhay po. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dago po ng Luneta kung saan rin po ako'y nasa Dambuhala Rilyo na aking nakagisnan. Nung una hindi rin po ako naniniwala sa mga itong gawain, lalo na sa mga patuto. Sabi ko sa aking sarili noon na talagang napaka-imposible po yung mga sakit na kanilang nababanggit. Ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Kaya sabi ko sa aking sarili noon, napaka-imposible itong gawain na to, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa sinundan tong gawain nito kahit saan magdaos, talagang nandyan na ako po'y dumadalo. Dumating ang isang araw po na talagang nandyan din po na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa kasalukuyan po talagang nandyan ang pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy akong naglilingkod sa Kanya. Nung una po talagang sabi ko sa aking sarili na kailangan, sabi ko, maniwala ako sa gawain na to, sabi ko sa aking sarili, dahil imposible talaga siguro dito ako babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa patuloy ng paglilingkod na talagang dyan na nakikita ko sa aking sarili na yung mga dati kong ginagawa tulad ng pagtaya sa luto, talagang nawawalan ako ng gana. Yung mga pag-inom ng nakakalasing na alak, talagang nung una talagang napakahirap po rin alisin yan, ngunit sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, talagang yan po ay nawalan din ako ng gana. Kaya sabi ko, magpapatuloy ako sa gawain na to. Ngunit dumating din ang isang araw po na ako rin po ay nalamig sa aking pananampalataya, na nandyan po na binawasan ko yung aking pagdalo sa ating banal na gawain. Sabi ko noon, tama na tong isang beses lang ako dumano, tama tong linggo lang ako nag-Sunday Christian na lamang po ako. Yung dati na dumadalo ko ng Wednesday, ayaw ko nang dumalo. Mag-overnight, ayaw ko na rin mag-overnight. Sabi ko dahil kinabukasan po may pasok ako'y napapagod. Sabi ko kayo, patuloy ko yung ginagawa.
na ganun lagi yung aking ginagawa, hindi po yung kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa patuloy ko po yung na ginagawa ko, pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 2014 po nung ako po na-diagnose na talagang napakataas po ang aking BP, na nahilo po ako sa amin, bigla na lang akong bumagsak na hindi ko alam. Pagmulat na aking mga mata ay nasa ospital na po ako, na nilalapatan na po ako ng gamot hanggang sa ilang linggo na rin po akong nakaratay doon. Sabi ng doktor, hindi ka pwedeng lumabas dahil unstable yung BP mo. Sabi niya, sa tuwing nilalapatan ka ng gamot, sabi niya, umuokay siya, pero pag nawawala yung epekto, talagang bumabalik, sabi niya sa akin. Sabi ko, Dok, sa bahay na lang po ako magpapagaling dahil wala pong nagbabantay sa akin, sabi ko sa akin. Sige, sabi niya sa akin, ngunit bago ka lumabas sa sabi niya, magre-resita ako ng gamot para sa iyo. Sabi niya, itong ibibigay ko ng gamot sa iyo, ito'y panghabang buhay mo na itong iinumin, sabi niya sa akin. Isa sa umaga, saka isa sa gabi bago ka matulog. Huwag mong kakalimutan yan. Baka yan ang sa pangalawang stroke mo, baka yan na yung ikakitil na yung buhay, dahil baka sa puso na yung tama niyan, kasi yung una sa may utak po. Hanggang sa nakawin ako ng bahay, talagang pagdating ng gabi, naalala ko yung aking mga anak, talagang malilit pa sila. Kaya nagtik po ako yun ng gamot. Sinunod ko yung doktor na yung mga bili niya, talagang ininom ko po yung gamot na dapat kong sa tuwing bisitas ko sa kanyang clinic, dahil buwan-buwan may monthly akong na monitor, minomonitor niya yung aking BP. Talagang iniinom mo ba yung gamot? Sabi ko, opo, Dok. Sabi niya, bakit ganito yung BP mo, hindi pa rin stable? Sabi niya sa akin, hanggang sa hindi ko po alam, sabi ko sa kanya, hanggang sa siguro kailangan na natin na palitan ng brand ng gamot yung ininumot at saka taasan ng dosage, sabi niya sa akin. Itong ibibigay ko na last na resita sa iyo, sabi niya sa akin, medyo may kamahalan to, sabi niya sa akin, bilhin mo lang to, tapos bumalik ka uli sa susunod na buwan, sabi niya sa akin. Ngunit paglabas ko sa kanyang klinika, talagang napag-isip-isip ko na rin na sa tagal ko nang umiinom ng gamot, sabi ko wala namang pagbabago, ito naman panibagong resita, medyo may kamahalan na, sabi ko. Pag kwinta-kwintahin ko na yung aking nagastos sa maintenance pa lang, sabi ko, maganda pulubig ako rito sa kabibili ng gamot, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa sabi ko, napaisip sa akin yung ating banal na gawain, sabi ko, ano kaya kung subukan ko ulit dumalo sa ating banal na gawain. Sabi sabi ko noon, Wednesday service ngayon, hindi ko to bibilin, sabi ko sa akin, subukan kong dumalo. Dahil yung mga patutunan nila doon, naalala ko yung mga patutunan na aking napapakinggan sa banal na gawain natin. Sabi ko, baka kabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pagdalo ko po ng Wednesday, talagang nandyan na nakilig muli ako ng mga patutuho. Sabi ko sa aking sarili, nangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo lang yung physical na aking pangatawan. Muli akong maglilingkod sa iyo, sabi ko sa aking sarili. Naglingkod ako sa ating pinakamamahal na Panginoon pagdating ng Friday. Magabat pinagbawalan po ako ng doktor na hindi ako magpupuyat. Nagpuyat po ako, nagdumalo po ako sa ating banal na gawain sa buong magdamag na pananalangin. Sabi ko sa aking sarili, pagdating ng umaga, talagang napakagaan po ng aking pakiramdam. Wala naman akong naramdaman na nahilo, magabat hindi ako nagtik ng gamot na yun.
talagang sabi ko, siguro ito na yung sign na ako'y pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang binalik ko yung 3 beses ko na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, yung sinasabi niya ng maintenance ko, talagang nandyan na maintenance ko na lamang po yung pagdalo sa ating 3 beses na pagdalo sa ating banal na gawain hanggang sa tuloy-tuloy na yung ginagawa ko na yun. Hindi nagtagal at naglaon, talagang nandyan ang kagalingan ng aking natamasa ng gagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, talagang magpatuloy lang tayo at magsisi sa ating mga nagawang kasalanan. Tayo pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa ngayon po, talagang tamasang-tamasa ko yung kagalingan na yan. Magamat ako'y nagpupuyat. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tuwing ako'y naalala ko po yung yan, talagang sabi ko, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa dinugtungan ng aking buhay. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pagtatrabaho din po. Talagang nandyan na sa araw-araw, talagang sa tuwing nasasagasaan po yung aking banal na gawain natin sa pagdalo ng Wednesday, talagang nandyan din po na kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil lagi akong nananalangin. Sabi ko, nung una pa lang, sabi ko, talagang ako po'y nagpapaalam na hindi ako pwedeng pumasok ng Wednesday. Kaya sa tuwing pagdating ng Wednesday, nandun ako ng umaga. Pagdating po ng alas 12, talagang umaalis na ako. At kahit hindi na nagpapaalam, dahil nung una pa lang nagpaalam na ako. Nung una talagang hindi siya pumayag, ngunit sa kalaunan talagang sa tuwing Wednesday po, pag nakikita niya na ako na wala na, talagang alam niya na nasa chapel na ako. Kaya pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa tuwing mayroon pang Sunday na talagang mayroong pasok, talagang sabi ko, hindi ako pwedeng pumasok ng Sunday. Talagang nandyan na yan ay nauunawaan po ng aking beloved amo. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Saka nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila rin niyang pag-iingat. Talagang nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga mahal ko sa buhay, na talagang nandyan din po na hindi kami magkakasama. Magamat nandyan na ako, nag-isa na lamang po sa aming bahay dahil ang beloved na asawa at anak ay po nasa ibang bansa. Aking anak na isa ay talagang may pamilya na rin na siya. At aking mga magulang talagang nag-aalala sila sa akin sa sakit ko na to. Sabi niya, hindi ka natatakot na mag-isa ka na lamang, magamat nandyan na kung minsan po talagang inaatake po rin ako ng high blood pag sobrang init. Talagang nandyan din po, ngunit sa pagpupuri lang po sa bahay, talagang nandyan na inaalis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mangawit niyan sa banal na ubasan. Di man karapat dapat, ngunit yan po ay ninarapat na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ano po ang payo ng mahal na Panginoon sa atin po, mga minamahal? Sana pakinggan po nating patutuo, mga minamahal. Hinahanap-hanap kasi na mahal na Panginoon yung dati nating gawa, yung ating unang pag-ibig, mga minamahal. Dahil yung pong una nating pag-ibig, mga minamahal, yung po yung magdadala sa atin, mga minamahal, dun sa
piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, panatilihin po natin yung unang pag-ibig natin mga minamahal. Iradyo po mga minamahal ng ating mga kapatid, mga minamahal. Noon siya po, mga minamahal, iniwanan niya yung unang kanyang pag-ibig mga minamahal. Ano pong paalala ng mahal na Panginoon? Nagkaroon po siya ng karamdamang high blood mga minamahal. Ngayon, siyempre, nag-alala siya mga minamahal na baka ano mangyari sa kanya mga minamahal. Kaya nga po, siya po ay nagpa-hospital mga minamahal upang tumiwala po dun sa mga manggagamot mga minamahal. Ngayon binigyan po siya ng resita mga minamahal. Ang tataka po mga minamahal, bakit hindi po siya nagkakaroon ng kagalingan ng kanyang karamdaman mga minamahal? Na tili mga minamahal yung karamdaman niya mga minamahal sa pag-inom niya ng gamot mga minamahal. Anong ginawa ng ating mahal na kapatid, mga minamahal? Ipinaisip na mahal na Panginoon sa kanya, ibalik niya yung unang pag-ibig. Ganun yung ginawa niya mga minamahal. Ibinalik niya yung unang pag-ibig niya, mga minamahal, yung hinahanap sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Anong po nanumbalik siya, ibinalik niya yung una niyang pag-ibig, dumalo po siya ng 3 beses mga minamahal. Doon po napatutuhanan, natutuhan salita ng mahal na Panginoon na tunay po tayo mga anak ng mahal na Panginoon ay kanyang pinalalahanan. Bakit kung hindi po tayo anak ng mahal na Panginoon, hindi tayo tagapagmana ng kaligtasan sa buhay ng walang hanggan mga minamahal. Hindi po tayo palalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, mga minagpasalamat po tayo, pinapalalahanan tayo ng mahal na Panginoon upang ibalik natin yung unang pag-ibig natin. Mga minamahal. Kaya po ang ginawa ng ating mahal na kapatid, binalik niya yung unang pag-ibig niya, maging sa kanyang trabaho. Dapat Wednesday, tatrabaho po siya. Iniwanan niya po. Tinapos niya muna. Iniwanan niya yung araw ng Wednesday. Kapagkat yun nga po mga minamahal naging dahilan kung bakit bumalik yung karamdaman niya, mga minamahal hindi siya gumagaling. Kaya yan, panatilihin po natin yan mga minamahal. Sa kapatutuo po talaga mga minamahal na kailangan 3 beses po tayo dadalo mga minamahal. Magkaroon po tayo ng takot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung pagmamatigasin po natin ang ating puso, mga minamahal, biblical po yan, ibibigay na ng mahal na Panginoon kay Satanas, yung katawan natin, itong katawang lupa, mga minamahal. Yun na po yung magiging dahilan, mga minamahal, na yung kamamatay po, mga minamahal. Ngunit ang sabi ng banal na kasulatan, binibigay kay Satanas ang katawan upang maligtas ang kaluluwa sa araw ng pag-uuko mga minamahal. Tayo rin din po mga minamahal, kinuha ang ating buhay, binigay sa Satanas yung ating buhay mga minamahal. Tayo rin po ay magmamana ng buhay na walang hanggan mga minamahal. Hindi po ipahintulot ng mahal na Panginoon. Kaya huwag po natin pagmatigasin yung ating puso mga minamahal. Kung gusto natin mahaba yung buhay natin mga minamahal, ibalik yung unang pag-ibig natin. Ang pangakong na lahat ng mahal na Panginoon atin po makakanta nito mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa mga paalala na tunay po na tayo mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Malakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ay, tumayo po tayo mga minamahal para mawala po yung antok natin. Halay po tayo ng papuring awit sa mahal na Panginoon. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know. Love my Lord. Sons of God, must If you love my Jesus, bring up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever to sing hallelujah. Sons of God, march forward. There are more than hunger is need. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. God, march forward. Is the Power of Jesus' name. Sons of God,
Jesus is ever to Glory, hallelujah. Sons of God march forward. More than conquer is His name. Sons of God march forward. Break the power of Jesus' name. God march forward. Bring the Power of Jesus' name. Sons of God march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God march forward. More than conquer His name. Sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. march forward. Where's the Father? I am the clay. Use the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the wind. Hallelujah. I am the song and He is the music. I am the love and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Walking in the King's highway. Walking in the King's highway. But a place and many mansions shall we crown. Walking in the King's highway. Walking in the King's highway. Walking in the King's highway. King's highway. Walking in the King's highway. All going up, all going up. We're all growing up, and the first resurrection. We're all growing up. We're all growing up. We're all growing up. So praise the Lord. We are coming from the east, we are coming from the east, Coming from the east, they're coming from the west. We're all growing up. We're all growing up. We're all growing up. So praise the Lord. we are all going up, We're all growing up. We're all growing up. And the first resurrection. We're all growing up. We're all growing up. We're all growing up. So praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord po. Mga minamahal, ang kapuriang kaluwatian lang po sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Jonely Milan po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother, James Milan po, mga minamahal. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise Ako'y the Lord. napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalanggalan na Pastor Welde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, sa ating minamahal na mga kapatiran, sa lahat po ng mga bisita narito po ngayon, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, malulhati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Dati-rati mga minamahal, bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman mula pagkabata po hanggang sa ako'y mag-asawa. Taglay ko po ang karamdamang sakit po sa baga. Ito po'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Nandyan po na pabalik-balik lamang po ako noon sa ospital, ngunit hindi po ako gumagaling po, mga minamahal, sa doktor. Nandyan din po na nadagdagan po ng maraming karamdaman po ang aking sakit sa baga. Nagkaroon din po ako ng acute almoranas. May tonsillitis din po ako, mga minamahal, na kapag sinusumpong po ako ng tonsillitis, mga minamahal, dumadating din po yung punto na ako po ay nauospital kasi po, excuse po sa mga kumakain, nagkakaroon po ng nana po yung aking lalamunan. Hanggang sa dumating po yung punto, mga minamahal, na naging butas-butas na po yung aking lalamunan po, mga minamahal. Naging acute na rin po ito. Mayroon din po akong back pain, masakitin na ulo. Mayroon din po akong rayuma. UTI po, mga minamahal, at ang grabing nagpahirap po sa akin, mga minamahal, na karamdaman ko yung laging sumasakit po ang aking sikmura, na
kapag sinusumpong po ako nito mga minamahal, lagi po ako nakahiga at nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit po na isang kapatiran po natin mga minamahal na lagi po niya akong sinishiran. Nagpapatotoo po siya sa akin mga minamahal na sabi po niya na dito raw po sa gawaing ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nababago po ng buhay ng tao at sabi niya po mga minamahal, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po minamahal, marami pong pinapatotoo po sa akin ng ating mahal na kapatid. Kaya na-bless po ako talaga sa kanya mga patotoo po mga minamahal kasi po doon sa aking pinanggalingang ibang sekta mga minamahal, hindi po talagang gumaling ang aking mga karamdaman doon, hindi nagbago ang aking buhay. Kasi dati-rati mga minamahal, ako po ay may mga bisyo. Nung na-invite po ako ng ating mga mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya mga minamahal sa lugar po ng Safe Nation at nung dumalo po ako mga minamahal after po ng ating banal na gawain, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryong ito mga minamahal, sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, lahat po ng aking mga karamdaman na nabanggit na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dati-rati mga minamahal, dahil po sa mga problema natuto po akong uminom kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, nakikibarkada. Nandyan din po na ako po ay nagsusugal din po ng araw, tumataya po sa wedding, ngunit sa kahabagan po ng Malapay Hesus nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministry ito, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gagalingan din po ng aking karamdaman na noon mga minamahal nung ako po ay hindi na po nakakadalo sa ating banal na gawain, talaga nandiyan po ang paalala po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin. Nung umuwi po ako sa aming probinsya taong 2004 po yun mga minamahal, mahigit 20 years po ang nakakaraan po mga minamahal. Doon po ako sinumpong po sa aming probinsya po sa lugar po ng Marinduque. Nagkaroon po ako ng sakit po mga minamahal na grabing lumala po ito. Bigla pong naging mabilis po ang tibok po ng aking puso. Hindi ko alam kung saan po ako patutungo po mga minamahal. Hirap na hirap akong huminga. Tapos nagkaroon po ako ng lamig po sa buong katawan. Nagkaroon ako ng high blood mga minamahal. Kaya naisipan ko po mga minamahal na tumawag po dito sa ating pastoral house at nakausap po ang ating isang beloved worker po mga minamahal. Ako po ay nagpa-back up prayer po sa kanila po mga minamahal. At nung halos hindi ko na po talaga makayanan po ang aking karamdaman, sabi ko po sa aking mahal na ama, tay, dalhin niyo po ako sa ospital, hindi ko talaga kaya po yung aking nararamdaman dahil yung pong aking tibok po ng puso, naging mabilis po itong mga minamahal. Kaya nung dinala po ako ng aking mahal na ama sa isang ospital mga minamahal, doon ginamot nila ako, ngunit hindi po ako gumaling mga minamahal, lalo pong lumala po yung aking karamdaman. Kaya inuwi na po ako ng aking mahal na ama sa aming bahay po mga minamahal. Kaya on the way po kami, pauwi na po kami, sabi ko po sa aking mahal na ama na tay, balik niyo po ako sa ospital kasi hindi ko na po talaga kaya po mga minamahal. Ngunit hindi na po ako ibinalik po ng aking mahal na ama doon dahil hindi po ako gumagaling po mga minamahal. At nung time na yun mga minamahal, tumawag po sa akin ang aking beloved husband, nandito po siya sa Pangasinan. At ang sabi ko po sa kanya, sunduin niya na ako doon sa aming probinsya, iuwi na po ako dito sa Pangasinan kasi dito nga po kami naninirahan po. At on the way po kami mga minamahal, talagang grabe po ang lamig ko po mga minamahal sa buong katawan. Ako po ay nakamedyas pa po nung pauwi po mga minamahal dito. Nandito na po kami sa aming bahay po mga minamahal. Dumating po yung punto na talagang hindi na ako makakain, hindi na ako makatulog. Parang ang pakiramdam ko po mga minamahal, talagang nawala na po ng kulay ang aking buhay. Talagang hindi ko po talaga maramdaman po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakalayo po niya mga minamahal. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po ay nagsumamo po sa kanya mga minamahal. Humingi po ng habag. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Sabi ko po, nangako po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lagi po ako nagpupuri po mga minamahal.
humihingi po ng tawad po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, no, sinikap ko po na lagi po dumalo sa ating banal na gawain, nag-aayuno, nananalangin, nagpupuri po mga minamahal. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, sa dalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, lahat po ng aking mga karamdaman, yung pong sakit ko po sa puso, high blood at lamig po sa buong katawan, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, taglay ko po ang aking kaisa-isang buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako po kanyang patuloy na kinakahabagan mga minamahal, bagamat di man po karapat dapat ay ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit po mga minamahal, kasama ko po yung aking mga anak. Papasalamat po ako mga minamahal dahil sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, mahigit 20 years po mga minamahal na dinagdag po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay po mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati po mga minamahal, hindi po ako nakakapagtrabaho po ng mabibigat. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus ngayon mga minamahal, kahit na anong trabaho po sa kahabagan po ng malapis ay natatrabaho ko na po mga minamahal dahil sa habag po at awa ng ating pinakamalapis, tinutulungan niya po ako mga minamahal, binibigyan po ako ng kalakasan at napapasalamat din po ako sa ating pinakamalapis dahil po ang inyong abang lingkod po sa kahabagan po ng malapis kanina po ay nakasama pong muli mga minamahal sa magsa-sound din po mga minamahal. Alam niyo po nung last Tuesday po mga minamahal, hindi po ako nakasama kasi tuwing Tuesday po kasama po ako ng ating mga kapatiran po mga minamahal. Nagkaroon po ako ng sakit po na pagkahilo po mga minamahal. Ilang araw ko po yung ininda. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tunay po sa patuloy pong pananalangin, pagpupuri, paghingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking pong pagkamahiluhin po mga minamahal, ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po kanina po mga minamahal, kami po ay naghayo po sa ilang barangay po mga minamahal. Laking pasasalamat po namin sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nung tanghaling tapat na po mga minamahal, medyo talaga pong mainit, ngunit nandyan ang habag at ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagkaroon yung pong mga ulap po mga minamahal, tumatakip po yun sa araw po mga minamahal, kaya kami po ay nalililiman po mga minamahal, makulimlim po kanina po mga minamahal, nandiyan po ang kalakasan po na ibinibigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon at napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mayroon po kaming kapatiran po na ginamit po mga minamahal kanina na before lunch po mga minamahal, kami po ay pinadaan po sa bahay nila at pinagmerienda po. Salamat sa ating pinakamamahal sa kabutihan niya po sa amin mga minamahal at sa pag-iingat po mga minamahal sa mga pagpapala po na ibinibigay niya po sa amin. Sa kalakasan at napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga blessings na patuloy na ibinibigay niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po nagpapapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri, pasasalamat at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Inyo po yung nagpatutuo kanina mga minamahal, wala pong pagkakaiba din po sa patutuo ng ating mahal na kapatid mga minamahal. Siya din po ay pinalalahanan mga minamahal. Ating kapatid mula nung bata mga minamahal, meron siyang karamdaman na sakit sa baga mga minamahal. Alam niyo po kung ang sakit niyo sa baga mga minamahal, talaga pong magiging weak po yung katawan natin mga minamahal, mangihina po yung katawan natin, magkakaroon po ng maraming komplikasyon ito mga minamahal. Po yung nabanggit ng mga karamdaman, hindi ko po masabi lahat, kaya napakarami pong karamdaman, mga minamahal, na binanggit po ng ating mahal na kapatid. Meron siyang tonsillitis, mga minamahal, meron siyang almoranas, kung ano pa yung sinabi niya, mga karamdaman niya, mga minamahal. Yung po mga minamahal, dahilan po, mula nung bata siya nagkaroon ng sakit sa baga, mga minamahal. Yung po yung naging komplikasyon noon, marami pa, mga minamahal. Ngunit salamat sa mga humahayo, mga minamahal. Nabaaginan po yung ating mahal na kapatid, mga minamahal. Siya po'y sumampalataya, mga minamahal, at siya po, mga minamahal, ay tumanggap sa mahal na Panginoon, nagpabautismo sa pangalan ng mahal na Panginoon, sa pagpapatawad ng ating kasalanan. Kasi yung karamdaman na bunga po ng kasalanan natin, mga minamahal.
Yun po, nung sinagawa niya po yung 4 na reglamento ng kaligtasan, mga minamahal, napakalaga po noon, mga napatunayan, mga minamahal, ang karamdaman, mga bunga ng kasalanan, mga minamahal. At siya po mga minamahal, pinagpala na mahal na Panginoon. Pinagaling po lahat yung kanyang karamdaman, yun po yung ihayag natin sa ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal. Sa buong mundo, mga minamahal, ihayag po natin, mga minamahal yung kabutihan ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, noon nanlupay-pay siya, katulad ng ating kapatid, nagpatuto kanina. Binigyan siya ng karamdaman, mga minamahal. Ano po yung karamdaman na binigay sa kanya? Sakit sa puso at saka high blood. Ay talaga po nakakamatay po yan, mga minamahal. Upang magkaroon po tayo ng takot na huwag nating iwanan yung unang pag-iibig natin sapagkat yung po yung magdadala sa atin sa kaligtasan at buhay na walang hanggan sa piling natin, mga minamahal. Kaya wala pong magawa ng ating mahal na Panginoon, hindi magpakumbaba. Kundi po tayo magpakumbaba, yung salita na mahal na Panginoon mangyayari po sa atin. 6 feet below the ground ang mangyayari sa atin, mga minamahal. Bagamat, yun po yung sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, maliligtas pa rin po tayo, mga minamahal. Ganun kabuti ang mahal na Panginoon, bakit kinuha niya tayo, mga minamahal. Kaya gusto natin umaba ang buhay natin, manumbalik tayo, magsisi tayo, mga minamahal. Iyak natin sa mahal na Panginoon, katulad ni Haring Ezekias, mga minamahal. Hindi ba, mga minamahal, ang ginawa niya, umiyak siya. Talagang grabe, nagpakumbaba siya sa mahal na Panginoon at nakita na mahal na Panginoon yung luha ni Ezekias, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sabihin mo sa kanya, dinadagdagan ko pa siya 15 taon. Kaya ang kapangyarihan ng pagpapakumbaba, mga minamahal, ay sumaatin, iyak natin sa mahal na Panginoon. Galing sa puso natin, nakita ng mahal na Panginoon, bibigyan pa tayo ng pagkakataon ng mahal na Panginoon. Pangatlo, wag nanap kung gagawin, mga minamahal, ay magtatampo na po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mga minamahal, wag na po yung pangatlo, delikado na po tayo dyan hanggang pangalawa lang po yung binigay ng mahal na Panginoon dahil nga tayo, anak ng mahal na Panginoon, tayo pinapalalahanan. Kung hindi tayo pinalalahanan, nakakatakot po na bagay yun, biblical po, tayo po yung mga itinakwil na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pangalan natin sa aklat ng buhay, binuranan ng mahal na Panginoon. Kaya manumbalik po tayo, mga minamahal. Dito po sa mga humahayo, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa mga anak niyang sumusunod sa kanyang kalooban sa uling araw na ito, sa yung mga pag-ayo po natin dito po sa Isaias 52:7, ganito pa ang pagkakasabi. Anong pagkaganda sa mga bundok ng mga paan iyong nagdadala ng mga mabuting balita, na naghahayag ng kapayapaan, na nagdadala ng mga mabuting balita sa ikabubuti, na natatanyag ng kaligtasan. Tingnan niyo po, mga minamahal, na nagsasabi sa Sayon, ang iyong Diyos ay naghahari. Tingnan niyo po, ang ganda pala ng mga paan, ng mga humahayo, mga minamahal, nalulugod ang mahal na Panginoon na sinishare natin yung kapayapaan mula sa mahal na Panginoon at yung kaligtasan, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, malulugod po sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga utos na ating ginaganap, mga minasauling araw na ito. Walang ibinili ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal na mananampalataya na pinagpala ng mahal na Panginoon, magsihayo, magsipagbunga. Yun po yung bilin niya ngayon sa uling araw, mga minamahal. Kaya wag na po natin ituon yung ating mga puso at isipan sa mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal, kundi ituon po natin, mga minamahal, yung pagkatakot sa mahal na Panginoon, inuutos niya na tayo magsihayo, mga minamahal. Nasa maiksing edad na po tayo, mga minamahal, na binigay ng mahal na Panginoon dahil siya mismo nagsabi na pinaiksi niya ng araw, mga minamahal, nang dahil sa atin, mga minamahal. Kaya po samantalayin natin hanggat hindi pa nagbabalik ang mahal na Panginoon. Samantalayin po natin yung pag-ibig ng mahal na Panginoon sa ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal na hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon. Huwag tayo mag-alala, sabi kasi ng mahal na Panginoon, kung nalulugod ang mahal na Panginoon sa ating ginagawa, maging yung ating kaaway, mga minamahal, kanyang titiwasayin, mga minamahal. Yung mga hadlang ng mga aso, mga minamahal, kanyang hadlangan ito, titiwasayin niya, mga minamahal. Yung mga hadlang na kaluluwa, paalalambutin ng puso ng mahal na Panginoon niya, mga yan, mga minamahal. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, katulad ng sinasabi ko muli,
Kung nalulugod ang mahal na Panginoon sa ating mga lakad, maging ang ating kaaway ay kanyang titiwasayin, mga minamahal. Dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, ibig mahal na Panginoon, lahat nakalang ng katotohanan at mga ligtas ang mga tao, mga minamahal. Kaya po, samantalahin po natin ang panahon sapagkat ang panahon ng minamahal. Ay, tinan niyo po nagpatuto kanina, talagang mahina po ang katawan niya. 2 beses ko na rin po nakasama mga maghapon yan. Mag-ala, alas 9:30, alas 10 po, ayun na po mga minamahal, natatapos po ng alas 5. Titingnan ko, walang pagod mga minamahal, walang gutom. Ay, hindi, walang pagkain mga minamahal. Titingnan ko mga minamahal, talaga pong pinagpala ng mahal na Panginoon, lahat ng mahayo, hindi nakakaramdam ng pagod, mga minamahal. Iningatan tayo ng mahal na Panginoon sapagkat nalulugod nga po ang mahal na Panginoon sa ginagawa natin, mga minamahal. Yung mga naayuan natin, mga minamahal, alag po mabiblis ka po, mga minamahal. Kaya ipanalangin po natin yung mga nahayuan po natin, mga minamahal. Isang kaluwan nagtatakip na maraming kasalanan natin, yung mga pagkukulang natin, natatakpan po yun, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po, mga minamahal. Ang ating kapatid, beloved James, Brother James Milan po. Amen po. Sundan po siya ng ating kapatid, ating beloved Sister Lydia Tawaran po. Mga minamahal, siya po susunod, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos ng buhay. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pagkakataong ito ng ako muling makapagpapasalamat sa Kanya. Ako rin po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating Panginoong Hesus. Kung nabalitaan nyo lamang po, ang binomba po sa ang ating bansang Dubai, and doon po ay naninirahan po ang aking beloved pinsan and beloved tita po, and sa kapurihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi man lang po umabot sa kanila ay yung pagbomba po. And pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, and nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nabibigyan din po ako ng pagkakataon na makasama po sa hayo po, and praise the Lord. Grabe po ang kagalakan tuwing nagbibigay po ng leaflet sa mga tao, and ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat niya po na aking papunta dito po sa dako ng San Carlos, and sa mga ako rin po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga biyayang aming natatanggap ng buong pamilya, mula sa biyayang pinansyal, material at lalo higit sa lahat pagpapala at spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ikaw, sumampalataya ka, ikaw at ang buong sambayanan maliligtas, mga minamahal. Ako po na mahal na Panginoon yan. Yung mga mahal natin sa buhay na hindi pa po natin nakakasama, mga minamahal, wala tayong mawalan ng pag-asa, mga minamahal. Dahil sa pag-ibig na pinapakita natin sa mahal na Panginoon, hindi siya liko. Ang sabi ng mahal na Panginoon, nalimutin yung mga pag-ibig natin na pinapakita natin sa mahal na Panginoon. Dahil sa pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, yung ating mga panalangin, mga minamahal, tunay po nadidinggin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya huwag po tayo mabahala, mga minamahal, yung ating mga mahal sa buhay na hindi pa po natin kasama, mga minamahal. Bahala po ang mahal na Panginoon, basta ang gawin lang po natin, maging tapat po tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung ating mga mahal sa buhay, sa ibayong dagat, na sa gitna man ng panganib, na sa digma man ng kalagitnaan po, mga minamahal, ng magulong bansa, mga minamahal. Basta magpakainit po tayo, mga minamahal, panalangin po natin yung ating mga mahal sa buhay na wala pa sa atin, wala sa atin, mga naglilingkod na sa mahal na Panginoon, hindi pa naglilingkod, basta manalangin po tayo, sumampalataya, magpakainit po tayo, mga minamahal.
tayo po ang magiging dahilan, mga minamahal, upang abutin ng mapagpalang kamay ang mahal na Panginoon, ating mga mahal sa buhay, sa gitnang silangan, kung nasaan yung panganib, nasaan yung digmaan, o saan man lugar, mga minamahal na mapanganib, ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating mahal na Panginoon. Ikaw, sumampalataya ka, ikaw at ang buong sambayan, maliligtas. Kaya purihin po ang katapatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating kapatid, ating beloved sister Lydia Tawaran po, mga minamahal. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved brother Rolin Dumaranta po, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, patadagila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. At ako rin po bumabati ng dobleng pag-alam po sa ating minamahal na magulang na ating inalaalala ang bawat turo ng ating mahal Pastor Willie Almeida. Ganon din po sa Assistant Pastor Lina si Almeida. At ako rin po bumabati sa buong Almeida family. Ganon din po mga minamahal. Ako rin po bumabati sa inyo ng magandang madaling araw na po. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil ako pinahinabagan sa mga oras na ito para po ibahagi lahat po ng himalang ginawa ng ating pinakamamahal Jesus sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil sa kabila ng aking pag-uusig sa ating banal na gawain, andyan po mga minamahal. Ako pinahinabagan na pabilang dito mga minamahal dahil maalala ko mga minamahal iwan doon ang ating mahal na pastor mga minamahal. Inuusig ko po yan. Sabi ko, hindi po sila ang huling propeta, hindi po ako naniniwala sa kanila ang ambong pagkakaalam ko nung mga minamahal una kong nakilala ating banal na gawain na ang ating mahal na pastor ay sinasamba po nila dito, pero hindi pala mga minamahal na tunay mga minamahal. Nung ako pinapabilang dito, doon po pinanawa na ating pinakamamahal na ating mahal na pastor. Siya po ang isinugon ating pinakamamahal na Jesus para po ituro sa atin ang tamang katuroan sa banal na gawain mga minamahal. So andyan, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa kabila ng mga bagay na yun, kinahabagan po ang iyong abang lingkod. Maalala po rin mga minamahal na wala pa ako mga minamahal sa ating banal na gawain. Andiyan po, mayroon pa akong siktang dinadaluhan mga minamahal. Although mayroon pa akong dinadalan, wala pa rin pagbabagong aking buhay. Dahil nagagawa ko pa rin mga minamahal yung mga sanlibutan gawain mga minamahal. Andiyan ang mga pag-uugali ko mga minamahal, hindi po yung nabago mga minamahal. Maalala ko mga minamahal. Andiyan po mga minamahal. Mayroon po akong pag-uugali mga minamahal na talagang sobra po akong makatwiran mga minamahal. Wala akong talagang kahit na sino mga minamahal, sinasagot ko po yan. Basta alam ko pong nasa tama ako. Kahit panganay po yan kaysa sa akin, sinasagot ko po yan mga minamahal. Andiyan na napakatigas ang aking ulo. Even the mga magulang ko, sinasagot ko po yan mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, yung abang lingkod ng ako pinahipo, mga minamahal na pabilang sa ating banal na gawain, yung pag-ugaling niya mga minamahal, inalis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Yung mapagpakumbabang puso, hindi marunong magpatawad. Pinalitan po yan ng ating pinakamamahal Jesus ng mapagpakumbabang puso, marunong magpatawad mga minamahal. Ganon din po mga minamahal. Akin din po sa sariwain mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung ako pinakutsada ako ng Malaysia mga minamahal, dahil nandun po ako ng ilang taon po mga minamahal. Alam niyo po nung mga panahon na nakilala ko na po ating pinakamamahal na Jesus, andyan po ang kagalakan ko po na makadalo sa ating banal na gawain mga minamahal. Alam niyo po dahil wala pong gawain po sa dako na yun mga minamahal, Troykas po lamang po ang aking sa Troykas po lamang po ako dumadalo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, mayroon po isang kapatiran galing Baguio mga minamahal. Andyan nagbakasyon po sa Malaysia mga minamahal. And then alam niyo po mga minamahal, ang ating kapatiran na yan, gusto po niya pumunta mag-tour po sila sa dako ng Singapore. Andyan po mga minamalong mapunta siya po ng Singapore dahil mayroon pong gawain doon. Gusto po nilang dumalo doon mga minamahal. Alam niyo po ang ibang lingkod, gusto po niya akong isama ng mga panahon na yun.
nung pangalan yung sinabi niya sa akin, sabi ko, hindi ko po alam kung halimbawa makakapunta po ako, makakasama po ako, dahil ang aking mahal na amo, kilala ko po yan, dahil nung doon lang, hindi po yan basta-basta na pinapayagan po kami pumunta ng malayo, dahil sa place lang po ng Malaysia, pag pumunta, magpaalam kami, hindi po kami pinapayagan, mga minamahal. So sabi ko ng panahon na yun, sa Singapore pa kaya, kumbaga, ibang country na po yun, mga minamahal. Pero alam niya po, sabi po niya sa akin na sama niya po ako manalangin, ibabakbak niya daw niya po ako para po mahipo ang aking mahal na amo. Alam niyo po, ang ginawa ko po ng mga panahon na yun, mga minamahal, diyan po kagalakan ko rin po na makadalo sa dako ng Singapore sa ating banal na gawain, mga minamahal. Andiyan po sinamahan ko po yun ng ayuno, nagpupuri ko na nalangin sa ating pinakamamilis na nawa, mga minamahal. Kapag time na talagang pag nagpaalam po ako, andiyan po na pangunahan po ako, tihipuin ang aking mahal na amo, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, nung aking lalapitan na po ang aking amo, andiyan po lumod ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po humiya po ako na ng gabay niya, na humiya po ako na nanawa sa pag nilapitan ko po siya, andiyan po na papayagan niya po ako. Alam niyo po ang ginagawa ko po, mga minamahal, dahil andyan, hinintay ko po siya na bumaba sa araw na yun, mga mila, para mag-take po siya ng kanyang breakfast, mga minamahal. So andyan, mga minamahal, wala po akong ginawa kundi nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Paulit-ulit ko pong inaawi po yung try the faith way, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, pagbaba po niya, mga minamahal, nung sinerve ko na po yung breakfast niya, mga minamahal, andyan, isinabay ko na rin po yung pakikipag-usap ko sa kanya, pagpapaalam ko, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Jesus. Nung ako nagpaalam, mga minamahal, dahil mag-overnight nga po kami doon, mga minamahal. Alam niya po, mga minamahal, tinanong niya kagad sa akong kailan po kami aalis, mga minamahal, akong ilang araw po kami doon. Ang sabi ko lang po, overnight lang po, alam niya po, andyan po talagang hiniwa po na ating pinakamamalis sa aking malaang mo, pinayagan niya po ako, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, nung sa kagalakan yung grabe po yung apo po, yung pagagalakan ko po pagdalo doon. Andyan po sa kaban na ating pinangalis, nakarating po kami sa dako ng Singapore na payapa na maluluhati, mga minamahal. At alam niyo po, pinagpala po ang inyong abang lingkod dahil sa kabangan ating pinakamamahal ni Jesus, for the first time ko po, mga minamahal, na ako pinagpatutuo po, mga minamahal. Alam niyo po, nung time na magpapatutuo po ako, mga minamahal, alam niyo po, natatakot po ako, mga minamahal, dahil hindi po ako sanay magpatutuo, and then for the first time po ako magpatutuo, mga minamahal, tapos sa ibang bansa pa, mga minamahal, sa ating banal na gawain doon, mga minamahal. At alam din po ng aking kasama na kaibigang, mga minamahal, na alam niya na tuwing sa sekta na amin dinadalaw, na alam niya na hindi ako nagpapatuto, napakahirap ko magpatuto. Talagang bulol-bulo ang aking pag dumatayo po ako, nanginginig ako, hindi po maunawan yung mga sinasabi ko. Pero tunay, mga minamahal, ang ginawa ko sa panahon na yun, nagsumama sa ating pinakamamahal na Jesus sa lawa, sa aking pagtayo, ang lahat ng mga himala na ginawa ating pinakamamahal na Jesus, maipatuto ko, maipahayag ko na may kaayusan na maunawa ng bawat isa. Tunay, mga minamahal, sa aking pagtayo, yung dating nanginginig, natatakot, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, sa aking pagtayo, yung mga bagay na inalis po na ating pinakamamahal na Jesus, na wala po yung takot sa aking puso, na wala yung panginginig, at andyan po sa himala natin pinakamamahal na Jesus, na ibahagi ko po wala po ng mga himala na ginawa natin pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. At andyan po, mga minamahal, pinagpala po ang mga kapatiran na nakarin yung mga patutunayan sa aking buhay, mga minamahal. At alam niyo po, grabe po, sa sobrang apo po ng aking kagalakan, mga minamahal, nung kami pa uwi na po, mga minamahal, dahil siyempre po bilang tao, grabe po yung pagod. Andyan po, pagod kasi po puyat po kami ng mga panahon na yun. So sa aming paglalakbay, mga minamahal, dahil through bus lamang po kami pumunta ng dako ng Singapore, mga minamahal. Andyan po, grabe po yung pagod ng aking physical na katawan. So andyan po, nakatulog po ako ng mahimbing, mga minamahal. At alam niyo po, mayroon po akong bagong cellphone na yun, mga minamahal, panahon na yun, mga minamahal. At yung cellphone na yan, isang linggo lamang ko lamang po na nagagamit na bumalan. Binili ko po yan, mga minamahal. And then, mga minamahal, sa aming pag-uwi, nung pagdating po namin sa dako ng Pilipinas, mga minamahal, alam niyo po, nung aking hanapin, kukunin po yung cellphone ko para po gamitin, para tawagin po yung aking kasamahan, mga minamahal, sa bahay, mga minamahal, na para pag umuwi po ako, bukas na po yung small gate para hindi ko na po siya istorbihin, papasok na lamang po ako, mga minamahal. Yung titignan ko na po yung cellphone na bagong-bago, mga minamahal, alam niyo po, nawala po yan, mga minamahal, dinukot po yan ng magnanakaw, mga
mga minamahal. Pero although na gano'n na ninakaw po yan, wala pa rin akong maramdaman na panghihinayang kung bakit nawala po yun. Bagkus kagalakan pa rin ang aking naramdaman. At alam niyo po ang himala na ating pinakamamahal na Jesus dahil po yung halaga ng cellphone, mga minamahal, mayroon po akong dalang cash, mga minamahal, na mas malaki doon na hindi lang doble o triple na dala kong cash na pera na yung mga minamahal. Katabi lang po yan ng cellphone, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil yung magnanako ang talagang nakuha lang po niya yung cellphone, pero yung malaking halagang pera, mga minamahal, yan po hindi po niya nanako, maging aking passport, mga minamahal, at ang aking pitaka, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa bagay na yan. So alam niyo po, ang naramdaman ko sa puso ko, hindi po ako nagalit sa magnanakaw, kung bagkus alam niyo po, ipinag-pray ko na lamang po yung tao na yun na gumawa yun, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa bagay na yun, kasi alam niyo po, siguro kung wala po ako sa ating banal na gawain, sa totoong ating banal na, kung di po totoong gawa na banal na gawin ating dinadalo, andyan po ang maramdaman ko po pagsisisi, talagang magagalit po ako, pero tunay mo na andyan po yung talagang kagalakan pa rin pinagkaloob sa ibang lingkod. Ganon din po, mga minamahal. Alam niyo po, since nung nakilala kong ating banal na gawain, andyan po dati mga minamahal, may karamdaman po ako, wala po akong ginagawa, mga minamahal, nagtitik po ako ng gamot, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na talagang nagpapadoktor ako, pero tunay mga dito po tinuruan tayo, mga minamahal, sa pamamagitan ng pagsusumamo sa ating pinakamamahal Jesus. Andyan po, samahan po natin ang ating panalangin, pag-ayuno, kagalingan, healing, pinagkakalob na ating pinakamamahal na Jesus. Yung dati-dati nagtitik ng gamot, ngayon na po hindi na po ako nagtitik ng gamot, kundi nandiyan po umaasa po ako sa complete healing na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil maalala ko rin po, mga minamahal, mayroon din po akong mga minamahal na bukol sa aking masilan na bahagi ng katawan, mga minamahal. Alam niyo po, nung una ko nalaman po yan, mga minamahal, grabe yung takot gabak ko, mga minamahal. Umiyak po ako dahil hindi lang isa, dalawa, higit pa, mga minamahal, yung hindi lang solid liquid, andyan po, both side po yan, maraming bukol. Pero ito na yung mga minamahal, hallelujah, noong mga panahon na yun, aking mga mahal sa buhay, nakilala na po sa ating banal na gawain. At sabi, nandiyan po ang kanilang maka-prayer para sa akin sa kagalingan na yan, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, hindi ko po yan may isa po akong pinagalaw dahil sa kulang pa po ako ng panampalatayang panahon na yun. Alam niyo po, mga minamahal, tunay, mga minamahal, yung mga iba yan, talagang hinayaan ko na lamang po na manatili dyan. Alam niyo po, pagdating ng nung time na magpupurgod na po ako dahil alam po ng aking mahal na amo yung karamdaman na yan. Alam niyo po, sabi po niya sa akin na gusto po niya po akong ipacheck up para malaman po yung sitwasyon ko noong panahon na yun. Tunay, mga minamahal, yung nung ako pinagpa-doktor, hindi po para kundi para malaman kung talagang kumusta na po, kung may bukol pa rin pa po wala. Tunay, mga minamahal, ang lahat ng bukol na yan, mga minamahal, na wala pong gamot, mga minamahal, hindi po yan pinagalaw, hindi ko po yan pinaopera. Alam po niya lahat na tinunaw po natin pinakamamahal na Jesus. So salamat po sa kagalingan na pinagkaloob sa akin, na pinagkaloob ng ibang pinagkaloob natin pinakamamahal na Jesus. Salamat po sa magpapapalang yan, mga minamahal. So hanggang dito na lang po lahat ng papuri, pagsamba, patadagila sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Pray po ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Lydia Tawaran, sa iyong pinagpalang patotoo. Purihin po ating dakilang Diyos, at tunay po na napakabait ng ating dakilang Diyos na tayo po ay makabahagi sa isang tunay niyang gawain, mga minamahal, kung saan ang Diyos ay sumasa atin, mga minamahal, sa bawat minuto at tuwing ng ating buhay. Purihin ating pinakamamahal na Panginoon. At habang tayo po, mga minamahal ko, ay makikinig ng mga awitin ng ating mga beloved choir, tayo muna ay umawit. Amen. Hallelujah. Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus gone into my heart, you're gonna into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go.
Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Amen! Kung yan yung pinakamamahal ng Panginoon, please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Youth and Singles Choir.
Amen. Purihin ko ito mga malaw Panginoon. Salamat sa pagkilos niya po sa ating kalagitnaan. God bless you, beloved youth and singles choir, sa mga papuring awitin na ating inaalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang pigilan Diyos. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig po ng mga patutuo. At habang pong naghahanda po ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta, siya po mga minamahal ko ang susunod na magbabahagi, at sundan po siya ng ating beloved Sister Mian Bakuyag. Po natin takilang Diyos. Kung handa na po ating beloved Mark Rolin Dumalanta. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinamahal na Panginoon po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang Pastor Willie Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, and beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati na sa pang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin, dahil dati-rati pa lang po nung bata po ako. Ako po ay may karamdamang asma. Sa tuwing naatake po ako ng aking karamdamang asma, ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito, at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay pinagaling na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Dahil nung 5 years old po ako, dalawang beses po na-confine sa hospital. Dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po ay in-ultrasound at nilaboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi na bag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nung kapag prayer po sila dito sa pastoral house, at may dumating na beloved workers sa hospital upang ako ilihans. At sa kabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin natin minamahal at kagalang-galang Pastor Willie Estrada Almeda, ako po ay pinagaling ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin. Amen. Dahil way back 2023 po, Wednesday po niya at may pasok po ako. Sa kaligitnaan po namin klase sa umaga ay bigla na lang po sumakit ng sobra ang aking tiyan. Kaya ang ginawa ko na lang po ay nagpasundo po ako sa aking mahal na ina. Nang pag-uwi po namin sa aming bahay ay bigla na lang po nawala po yung pananakit ng aking tiyan. Kaya sinabi ko na lang po sa aking mahal na ina na dadalo na lang po ako dito sa panalangguan natin pinamamahal na Panginoon Jesus. Diyan na ako dumalo. At sa pag-uwi ko po sa aming bahay ay bigla na lang po ako na sinalubong na aking pinsan, na sinabi na lang po sa akin na yung mga kaklase ko po na palagi ko pong kasama sa pag-uwi, dyan po sila po ay hinarang ng mga lasinggeros sa daan, dyan na sila po ay pinagbubugbog at pinaghampas. Kaya labis-labis po ako na papasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus, dahil nung time po na nangyari po yun ay dito po ako sa banal na gawain natin pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy yung pagkakalo niya sa amin, magmula sa pinansyal, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Purihin ko lang Diyos. Salamat sa pinagpalang patutuyan sa ating beloved brother Rolando Malanta. Tunay po na napakapalad po natin at tayo po ay makakilala sa isang Diyos na minamahal nating paglilikuran ngayon, ating mahal na Panginoon Kristo, na kung saan mga minamahal, ang pagbabago ng ating buhay ay tunay po mga minamahal na lumalaki po sa ating mga minamahal ko. Sapagkat ang sabi ng Bawal Kasulatan, ang isang tunay na mananampalataya at ganap ay mabubuhay po tayo sa pamagitan ng pananampalataya. Tayo po hindi na po nabubuhay sa ating mga sarili, kundi po mga minamahal ko, sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan mga minamahal, ating pong ipinapamuhay ang kabanalan, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po sa ating mga sarili. Sapagkat mga minamahal,
tayo po mga minamahal lumalakad sa pamamagitan